Hello, mega love shoutout, Sis Beat Lily, mega love shoutout, good morning. Ayan, um, parang naghahang na naman ang ating gadget. Thank you, Japit ninyo. Boholana Gamay, mega love shoutout, good morning, good afternoon kung saan man kayo. Ayan, salamat sa mga patusok ninyo diyan. Ayan, thank you so much. Shoutout sa inyo. Ayan, may mga upcoming live stream, upcoming premieres, you can drop your link, guys. 'Wag mo na nga 'to, i-ano ko na lang 'tong aking ano, ang aking video kasi parang ano siya choppy-choppy, 'di ko maano. Okey lang ba 'yan ano, Sisbit Lily, thank you sa patusok mo diyan. Okey lang ba yung sound ko diyan, guys? Sa mga nandiyan sa baba? Kasi, mahina yung net ko. Mahina na naman ang net. Kailangan i-refresh yung ano, router, 'di ko na-refresh. Sa mga nandiyan, okey lang ba? Japet, okey lang ba yung ano sound ni Ate Bicolana, T. Bicolana, kung walang LS si Kuya Alfred bang aakyat ako sa'yo? Ayan, walang problema ano, Japet, okey lang. Parang ano, nakita ko mayroon ata siyang live, naka-ano, naka-set ang kaniyang ano, naka-set ang kaniyang live stream later. Nakita ko, nag-ano ako, set reminder. Okey lang, walang problema, Japet. Ayan, may naka-set ka bang ano, upcoming live stream? Nakita ko mayroon ata. Drop your ano, link ano, Japet. Okey lang ba yung sound ko, hindi ano, static or ano, choppy? Kasi parang mahina ang ano, ayos naman boses mo. Okey, okey. Thank you sa ano, sa ano 'yan. Baba ka ng live stream mo bukas. Naka-set ka na ba? Baba ko yung ano, premiere ni Chichay Palablab. Elaine Pagunsan, hello, mega love shoutout. You can ano, drop your ano, link guys sa mga may upcoming live stream or ano, premiere. Wow, music. Wait lang. They're ready. Ito na lang. Ayan mo nyo na. Ayan na nandyan. LS ko bukas 8. Sige, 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 sige. Ayan, pin ko muna si Chichay ha. And ano, later ano, japit yung sa'yo. Ayan, patamsak muna ng kanyang premiere. Elaine, thank you Elaine. Mega love shoutout. Chichay! Ayan, premiere ko ninang. Premiere mo? Naka-live ka ba ganak? Nandun ako kaya lang di na ako nag-aano, gigitara ka. Umalis na ako eh. Naka-live na pala, sorry. Okay lang, okay lang. Ayan. Palabla muna guys sa ano, sa premiere ni ano, ni ni Chichay. Tapos ka na ba, nak? Nairikos? Ano ba 'yan? Ano? Lakad diyan. Wait lang ano, tugang ano, Eugene. Tawagan ko si Papi. Wait lang ah.
Wait lang, ano, Tugang Eugene. May galab. Shoutout, Tugang. Bakit walang ano, walang jacket si Maria Monaco? Ah, yung isang channel mo. Sige, sige, sige. Guys, patamsak sa ano, yung revelation ni ano, ni Chichay, ng kanyang status on ano, Monday ata. Diyan, ano pa, Feb 14 pa. Wait lang bigyan kita ng jacket. Tugang Eugene, wait lang kasi nagda-drive si Papi. Ayan, Tugang Alfred ba nga may galab shoutout. Patamsak guys sa ano ni Chichay sa kanyang premiere. Ayan, wag kayong mawawala. Asan na ba yun? Wait lang. Ala, Tugang ano na nightbot ka. Sorry naman. Si, ano? Oh, sige. Naka-charge yun. May charge. Sige. Tingnan ko. Okay. Sige na, sige na. Bye-bye. Someone's thinking of me and loving me tonight. Somewhere out there, someone saying a prayer that we'll find one another in that big somewhere out there. And even though I know how very far apart we are, it helps to think we might be wishing on the same bright star. And when the night wind starts to sing a lonesome lullaby, it helps to think we're sleeping underneath the same big sky. Ay! Sorry naman guys, sorry talaga. Hello, Jomoy Matira. Hello, Rolly. Mega love shoutout. Pasensya na guys kasi mayroon lang akong tiningnan sa Papi. Tugang Maria mo, naku, wala ka pang jacket. Thank you, salamat Rolly Official sa iyong Guys, patamsak mo na kay Chichay. Then ipin natin yung kay kay Tugang Alfred and Japet. Saan na si Tugang Thank you, Jomoy. Sis Catherine, drop your link. Or type kasa sa mga hindi pa magkadikit. Rolly, you can type kasa para Thank you, Tugang Alfred. Patamsak mo na guys kay kay Chichay, then natin yung ibang bago tayo magkantahan. Ay, sabay ganun, no? Hindi naman ako singer. Ayan. Sis Catherine, 525 ang manggos mo. Bagong channel? Second channel mo ba yan? Okay lang ba yung sound ko dyan, guys? Yun lang na naka-on. Patamsak Rolly sa sa nakapin. Wala ka pang akala ko naka 1,000 ka na sis. Ayan, Dana host. Thank you Tugang Rolly. Kumusta? Wala kang work? Tibok lang na si Nightbot ngayon.
Bakit? Nightbot ko? O kasi ang may-ari may ano, may sira din. Alam mo ba 'yon, Japet? Okey lang 'yan, host mamaya ma-premiere ako. Sige baba mo tugang, baba mo yung premiere matansakan. 1,200. Oo, yun na nga. Bakit lumabas yung 525 ang ano mo? Mali? I don't know, yun diyan sa Nightbot may sira. Kagaya din yan ng ano, may-ari, may sira ang utak. Tingnan ko, ano ko ano. Tingnan natin ano, Japet, iba yung ano? Sige, ano ko muna. $525 Mangoes, Japet. Remote server return code 525. Bakit ganun na yung lumalabas? Pero pag pinindot Japet, okay lang ba? Na ano? Di ko alam. Ano nangyari? Okay naman. Okay naman. Ayan. Thank you, Rolly. Patamsak guys sa ano ni Rolly. 7. May premiere po ako mamaya. Ala. Sige, sige, sige. Baba ninyo yung mga premiere ninyo. At ano. Natamsak na kayo kay Chichay. Then ano, palit natin yan kay ano. Tugang ano, Alfred. Then, ipalit natin yung iba. And thank you Manay sa saplot. Ayan, sige. Sige lang. Ay, pasensya na ano, nakatulog na ako kagabi sa ano mo, sa live. Pero alam mo, nauna kaya atang ano, nauna kayong natapos kay ano, Amazing. Si Amazing mag-aalas 3 na ata yun nag ano. Ako na lang nag ano. Pinatay ko na lang yun ano. Yung live ni Amazing, parang mag-aalas 3 na. Nagyayaw-yaw pa siya. Oy, may kanta, nagkumanta siya. Ayan, change natin yung kay ano, kay Alfred. Sis, maya-maya ano, Sis Catherine, baba mo yung premiere mo. Tingnan natin yung ano, Nightbot. Anuhin ko. May 2 pa kasi yung ano, may-ari kaya ganon din yung ano. Oo, umaga na din siya na tayo, hindi ko nakapunta sa kanya. Madaling araw na. 2:00 mahigit na ata nagising ako. Okay lang yun. Marami naman po ano, maraming kausap naman si ano, Amazing. Ang server ni Nightbot ang sira. Kala ko ang utak ni Ate Bicolano ay sira. Ano, Japet. Sige, tingnan ko, Japet, kasi ano, itingnan ko, ano ko muna. Catherine Belo, nasa premiere mo. Sige, magtamsakan muna kayo dyan, guys. Wala pa naman ano, wala pa naman tao. Tingnan natin kung ano. Ayan, Tugang Alfred Banga. Premiere niya, patamsak muna. I-ano ko muna, ano yan, Tugang, Japet. Tingnan ko muna. I-off ko muna yung Nightbot. Wait lang. Di ko alam. Baka nilamig si Nightbot. Di pa ako nakatamsak. Thank you, Rolly. Balikan kita. Dan na sa nakapin. Thank you, Tugang. Hindi mo pa kadikit si Tugang Rolly. Ano yan, Alfred. And napaka-supportive na Tugang. Thank you, Tugang. Baba mo, Tugang Rolly, para ano, kahit hindi nakapin, baka mapuntahan nila at dikitan ka. May tupak talaga tong Nightbot na to. Oy. Ano kaya nangyari? Huwag na muna. Oy.
Alisin na lang kaya natin yung night bot. Ay, ang hirap kaya pag walang night bot. Mali ata to. Iba siya. Sige po, puntahan ko po. Sige, tugang tugang Alfred. Bakit nakapula pa ako dito, tugang Rolly? Hindi pa ako sa'yo, nakasubscribe. Pang-apat na tamsak ako, tugang. Mamaya na pala to. Dati naman akong dikit sa'yo Dati hindi ko siya makapi. Hindi ko makapi si Nightbot. Baka host. Hindi nga. Hello po sa lahat. Nenis Vlog, hello Tugang, Kapansit. Ako na lang mag-apply Nightbot, Tugang. Tugang John Digamon, mega love shoutout. Uy, nasa bakasyon kayo. Oo, nakita ko nga. Ayan, enjoy and relax, Tugang. Ingat kayo. Ayan. Sana all nagbabakasyon. Diba? Thank you, Tugang, sa pagpunta. Tugang John Digamon. Ninis Vlog. Wait lang kasi baba kayong bahay, guys. Kasi yung nightbot ko, may sumpong. May nightbot. Ay, sumpong ang nightbot. Tugang Rolly, tawa ka dyan, Dikit na kaya lang dikit na ako. Sige, Tugang Kapansit or si Gaynalin na lang gawin ko ang nightbot. Hiramin ko muna kay Tugang Eugene. Tingnan natin. Sige nga, type kayong kasa para Talaga si Nightbot. Join the channel. Lahat ata may sumpong, pati computer ko lahat. Lahat. Internet ko din. Kaswerte. Yan. May got remote server. 525. Ang niya, Tugang. Naku, iba talaga to. Sige na, wag na lang gamitin. Mamaya ako na lang kasi hindi ko siya makuha. Ayusin ko pa. Hayaan na lang natin. Tamsak na lang tayo ng mga premiere. Mali talaga, Tugang, kasi lahat ng pag nag-type ng kasa, 525. Nako, nasaan na kaya si Tugang boss? Nawawala pa naman ang ating Tugang dyan. Busy. Hindi ko siya makapi. And as far as Chichay. Ayan na. Ay, sus, Ginoo. Sige, wait lang. Tingnan natin. Yan. Tingnan natin kung okay siya. I-try ko. Ilagay ko uli. Ayan na. Ayan na. Ang walang lahat lahat 525 ang Talaga to, oy. Okay ka lang, Nightbot.
Ate Manny, Ate Maria Idol. Rolly Casa, tingnan natin haba ng harang. Hanggang ngayon, nasa harang di pa din ako. Escape mo na yan, nak. Hindi tayo yayaman dyan. Sige nga, ano, Japet? Oh, ganun pa rin. Ganun pa rin yung ano. Hayaan mo na, ano, Japet. Ayusin ko mamaya. Baka nangyayari. Lalabas na lang yan. Ate MM, ganda at Maria Monaco 24. Thank you, ano, Chichay. Escape mo na yung haram dyan, nak. Para ano. Linis Vlog, may galaw siya. Baka may ginawa si Nightbot. Oo. Kasi ano yan. Sa pasok ka na, Chichay, pa-end na kami. Sige, sige. Hayaan nyo na. Hayaan nyo na yan si Nightbot. May tupak kaya, matupak. Ay, wow, BFF, ha, ha, ha. Ayan. Oo, pa-end na kami, ano, Chichay. Guys, natamsa ka na yung ano, yung kay, ano yan? Kay, ano ba yon? Ano ba to? Okay na ba? Hindi sa'yo, si Reginite mo nag-upgrade siguro. Ayan, tingnan natin. Helen and Nicole, mega love shoutout. Maria Monaco, Ma'am Nenis Vlog, mega love shoutout. Yuhu. Okay na ba? Sino yung ano? Rolly, baba mo yung ano para maipin natin yung ano. Okay na ba yung kay Tugang Alfred na premiere? Naku, talaga to. Wait lang. May code na naman na hinihingi si ano. Wait lang, guys. Shout out to all. Ay, nako, Tugang Eugene. On the, ano ka naman. There's only you in my life, the only thing that's right. Hindi good ang ano. Wait lang, Tugang, ano. Another code late. Nicole, kumusta? Nicole, may galab shoutout. Sorry guys, kasi ano, naghihingi ng code si ano. LS buka. Sige, sige, Japet, baba mo. Para maano. Okay na ba yung code? Yung kausap ko sa messenger, okay na ba? Ikaw Ang kulit. Sige, another. Sige na, sige na. Sige, kasi ano, nasa cellphone kasi ni Papi nandun sa ano, sa kwarto. Sige, nandito na yung ano. Sige na. Another. Ayan, patamsak kayo sa ano ni Japet. And Rolly, next, yun sa'yo. And si Catherine, kung nandyan pa. Jocelyn, may galaw shoutout. Si patamsak naman Jocelyn sa nakapin. Yan kay Japet. Mayroon naman bumababa naman ni Nightbot yung ano. Pero pag nag-type ng kasa, iba na yung ano. Iba yung... Ay, nari. Ganun din sa akin.
5:25. Wag na lang kayong mag-type ng kasa, guys. Drop your link na lang sa gustong mag-drop. Dana sa nakapin. Thank you, Tugang. Ayan, guys, patam sa sapat na. Paro-paro G. Ay, okay, okay. O hindi ako nakapunta kanina yung ano ninyo sa ano, na busy na Jocelyn. May kasali ka ba doon? O guys, pa-watch naman ng ano ni Jocelyn. Nakailang views ka na ba? Dana kay Japet, dikit na din. Thank you, Tugang. Sige, sige lang. Ano, baba mo, ano, after ni Japet, ibaba mo yung ano. Hindi, premiere yan, ano, Jocelyn. Upcoming live stream. Guys, pa-watch kay, ano, kay Jocelyn. Entry niya yan sa, ano, Paro-Paro G. May contest sila. Ay, sus. To, Paro-Paro G. Paro-Paro G si Jocelyn, oh. Haggardness. Thank you, guys, sa mga nandyan. Pa-support naman, guys, sa binaba ni Jocelyn, guys. Elin Carrasco, hello. May galab shoutout. Thank you, Elaine. May sumpong. Jessa! Hello, Tugang! Uy, iba yung pangalan mo dyan. Pinalitan mo yung pangalan mo? Ayan, maganda yan. Kasi maiksi lang. Elaine, ano yan, Elaine? Premiere? O kasali ka doon kay ano, Tugang Lakesider na ano, Paro-Paro G. Tamsak, madam. Sino yan? Eugene? The Gamer. Hello, may galab shoutout. Welcome. Bigyan kita ng jacket. Si Jocelyn, hello. Wait lang. Ano, bigyan kita ng jacket. O, nasaan na si, ano, naghihingi ng ano, code. Expired ka agad. Thank you sa pabidyo dyan. Eugene the Gamer. Eugene the Gamer talaga, oh. Rolly, dan po kay Jocelyn, dikit na din po. Helen and Nicole, thank you sa pa-heart mo dyan. Guys, patamsak man kay ano, kay Rolly official, guys, sa mga hindi pa kadikit-dikitan nyo naman, guys, ang aking ano, Tugang na bago. Ayan. May premiere siya. Saan ka sa Bicol, madam? Madam Damin. Sa ano po? Origin ko Lidmanan. Shoutout sa mga taga-Lidmanan dyan. Ayan. Pero nasa Naga na kami. Guys, yung kay Jocelyn Saraga, guys, ano, pa-watch naman, guys, ano yun, contest nila. Kay Nalin, may galab shoutout. Iwan lang po ng bakas para makabalik ako. Ayan, iwan lang ng bakas sa mga ano, guys. Ayan, may jacket ka na, Eugene the Gamer, ano ha, OTW Kuya Rolly. Ayan, thank you, Jocelyn. Guys, pa-watch naman kay Jocelyn. May entry sila sa ano, Paro-Paro G. Ayan, watch na si Manay. Tapos na, Jocelyn. Okay na. 2 minutes lang yan, guys. And dikitan nyo na rin. Sa mga hindi pa kadikit. Kasali din ako. Baba mo yung link mo dyan kasi hindi ako nakapunta kanina sa mga premiere ninyo. Yung ano. Dahil kausap ko yung mama ko. Di ako, ano, nakabidyo na lang ako nung ano, after ng ipagdaldalan kay ano.
Panoorin niyo guys, galing sumaya ng paru-paro. Sali kayo doon kay Tugang MCTV official. Mga Gainalin and Jocelyn. Mega love shoutout Tugang, Katero Yoki Vlogs, Tugang mega love shoutout. Good morning. Dan Premier Kuya Rolly. Patamsak at Pabi po na paro-paro dyan. Tingnan natin ano yan, Gainalin. Drop your link guys kasi may problema si Nightbot. Ayaw niyang may tupak siguro yung Nightbot. Pero may mga automatic na binababa dyan si Nightbot sa mga hindi nyo pa kadikit-dikitan nyo na rin. Dami pwede kami, di kami pwede doon, di kami vlogger. Hay, hindi, bakit? Wala kayong entry doon? Magpa-entry kayo doon. Di ba may mga nag-upload kayo ng mga videos? Mga Bicol po ba kayo dyan sa Team Tugang? Hindi lahat ng Team Tugang is taga Bicol. Yun lang ang pangalan namin. Thank you, Eugene the Gamer. Baba ka ng bahay mo para madikitan kita. Manay, tamsakan mo na lang. Wag mo nang panoorin. Ay, hindi. Kailangan may views, di ba? Ano yun? Tamsak lang ba o views ang labanan ninyo, Jocelyn? Titingnan ko, Tingnan mo din yung paro-paro G ko na Ayan. Eugene, baba ka ng bahay. Kasi yung ay! May gusto pa si O sana all ganito. Ayan. Sabi ni Sir MCT, may mga vlogger. O di, mag-vlog na kayo. Sayang naman. Kasi malalaki din ang Ay, at doon kay nasaan na si Nairicos, ipin yung yung form para makapagpa-entry kayo. Nagchichay. Magpa-entry kayo doon para marami kayong mapanalunan. Pareho pong views at tamsak. O kaya nga, hindi ko papanoorin daw. Sige. Talo mo na siya Jocelyn. 40 plus. Linis Vlog, thank you, Tugang. Kasi may problema yung Nightbot ko, hindi pwede makaano. Tugang, Auntie Codet, mega love shoutout, good morning. Ayan, palabla po sa premiere ko, mga kapatid. Ayan. Eugene the Gamer, thank you Sige, dikitan kita. Saan mo ba ako na dikitan? O ngayon lang? Ayan guys, may premiere si Rolly and sa nakapin guys. Palablab muna. Ayaw. Mamaya na lang, Tugang. Tapos sa dito, yan? Hindi pa kita kadikit. Mamaya na lang, Tugang. Yung code. Try mo mamaya. Siguro, pag nakatry na ng 3, hindi na pwede. Hindi ko lang alam. Kasi nakatatlo na eh. Baba na lang kayo guys sa mga premiere and ninyo guys, yung kasi may problema dating dikit po ako sa'yo. Talaga, hindi, ngayon lang ako sa'yo, Eugene the Gamer, hindi ko alam kung saan mo ko nadikitan. Now lang ako nakaano sa'yo. Dikit. Saan ka sa Bicol? Guys, palablab naman Host BJ lang ako. Sige, Rolly. Thank you sa pabidyo dyan. Hindi na ako magbakas sige na nga, magbakas na lang ako para alam mong nanood ako. Gay na Len. Sige, gay na. Ay, lahat pala ng diet po ako, madam. Ay, wag na madam, manay na lang. Di tayo bagay sa madam. Ay, guys, palablab naman kay Eugene the Gamer, diet. Ay, diet. Shoutout sa mga taga-diet. Madam Damin. Tama ka nak. Madam! Oo nga, hindi tayo bagay saan. Ay, sa bagay, pwede rin. Peace, Ninang. Okay lang. Okay lang. Join the Gamer. Naktawa ka. Masaya ka ngayon. Di ba? Hindi tayo bagay sa Pero,
Tama yan si inaanak Chichay na Madam Damin. Sabihin mo na lang Madam Damin. Wag na lang Madam. Bukas na lang Manay, bahala ka, turog na kami. Ay, atyan pala, atyan na lang na bago ako magturog. Kulit mo. Dahil kasubago pa, nyaon duman sa, sa kwarto. Sige na, hayaan mo na lang. Maamay na lang ako pag mata. Alas 7, alas 2 dyan. Aminado. Oh, madamdamin talaga ako. Kaya nga minsan ayaw kong tinatawag ako madam kasi madamdamin ako. Ay, di kitang thank you po, Chichay. Uy, guys, palablab muna kay Japit. Sino pa ba yun, Ipin natin si Rolly. Rolly! Kuya Eugene, akyat na. Okay lang, mamaya pa para maglablaban muna kayo dyan. Para makapagsalita muna ako dito. Madamdamin Manay. Oo, Jayanalyn. Pwede ka bang maging ko dyan, moderator, Gayna? Asa na yan si Rolly? Aminado daw. Uy, namin ko naman. Hindi naman kasi ako nag-aano ng Hindi ko naman tinatanggi yun. Di ba? Sipag mo, sister ko. Ayan. Sige, magsipag ka Gaynalyn na matalo ka dyan. Ayan, ate Gaynalyn, may galaw shoutout. Chichay Maya, maliligo at kakain muna ako. Ayan, sige, para presko ka dyan. Ayan, pwedeng Manay, no problem. Ayan, sige nga. Ayan, Jocelyn, kay Ate Lexer po, binaba mo? Oo, kasi nga, yung contest nila, Chichay, si Lakesider lang ang nag-upload ng mga entry nila sa Paro-Paro G. May question pa si padamihan ng views and likes ata yung kanilang entry. Magkano ba yung mapapalanulan doon? Mga tugang. Asan na ba si Nairicos at ibaba yung form niya para makapagpa-entry yung mga nandito? Para mas maraming entry kayo, Jocelyn. Eugene, the gamer idol, may galap siya. Kilala mo siya? 500 pesos? 500 Hanggang kailan? Sa mahilig sa bading, punta kayo kay Lexarder Vlog. Bakit? Ate Bicolana, hello! MCTV official, mega love shoutout. 5 first and second 300 and 500. Ayan. Ano ba yung entry na ni Tugang MCTV official? Okay. Thumbstick na po Ate Gaynalyn. Thumbstick yung views na lang. Sali ka din kay Damongol na Rico. Sayaw na din yon. Ayan, sige. Asan na ba? Mayroon puntahan ninyo pag nagla-livestream si Nairicos Gayna, Jocelyn, yung isa pang kapatid mo. Ayan, para marami kayong makuhang premyo doon. Yung ang team niya, mga bading. Ay, pumunta ako kanina. Nasa farm siya. Ganda ng place ni Lakesider. Ganon ba? Kaya pala hindi kita nakita doon. Andun si Tugang Alfred. Tugang MCTV, idol, gwapo. Eugene Paranyal. Uy, baba kayo ng mga upcoming ninyo. Baba mo, Gaynalyn yung upcoming premiere ni Parang namumula ako kasi may hitter ako. High blood ako. High blood ngayon ako. Salamat, Chichay. Jocelyn, Eugene the gamer. Pati Eugene the gamer talaga. Tugang Ideta, may galab shoutout. Salamat sa patamsak. Ha. Bakit ka ha? Kuya Eugene. Ayan. Sir Eugene, parang yan may galab shoutout. Di ako bading. Type ako ng mga Kaya nga. Ma'am Idita ba nga may galab shoutout? Kaya nga, hindi kita nakita doon. Ang ibig mo sabihin, yung mga nandoon na mga boys kanina sa Team Dungaw. Mayos ka dyan. Ayan. Premier Eugene Paranyal. O yan, may premier. Ano yan, Gaynalyn? Nagkita kayo? Nag-Jollibee na naman kayo?
Oy, thank you, Gayna, sa pagbaba ng ano niya. Ayan, Edita Banga, mega love siya. Alright. Sige guys, magtamsakan kayo dyan. Baba nyo yung mga ano ninyo. Pabuse nyo yung ano, Jocelyn and ano. Ayun dyan the gamer dan daw sa aking inaanak na si Chichay. Haha, wala akong sinabi manay. O, wala kang sinabi, pero iyon ang ibig mong sabihin. Di ba? Ha ha ha. Magtimuna ako ng relax kasi para relax ako ngayon. Bukas kita, ha? Bukas kita-kita, Kuya Eugene. Ay, may handaan kila bukas, may live stream si Eugene. And bukas may handaan sa kanila. Sana all makapunta. Anong handa? Nagkatay kang baboy? Iwan lang po ng bakas para makabalik. Sino pa yung ano? Ano yan? Wait lang. Atipin natin si pinakagwapo kong tugang. Walang ko kontra. Pinakagwapo kong tugang all the way from Cavite. Mag-TikTok yan si Kuya Eugene bukas. O sige nga, abangan natin. Kasi ano pinanood niya din yung TikTok ko, Gaynalin. Ang daming views. 200 plus tapos nakiususyo lang. O, di ba? Saan ka pa? Ayan. Sige, Gayna. Hoy, patamsak guys sa ano binaba ni Gaynalin kay Tugang Eugene. Phone and drone Tugang, mega love shoutout. Thank you sa patamsak. Ayan. Hindi talaga magano si Nightbot guys, kaya pasensya na gamo. Kayo. Dahil ayaw ni Nightbot na ibaba. Oh. Ayan na. Uy, mayroon na Jocelyn, okay na ata. Okay na ang ano. Dana kay Sir Eugene. Total pang good vibes naman ang channel niya. Mag-TikTok na din siya. Sige. Rolly, Eugene Gamer Dan. Thank you, Tugang Rolly. Sabi ni Tugang Rolly, busy siya. Pero nagdidikit. O, diba? Dikitan nyo naman si Rolly, guys, para para dumami yung kanyang banana. 200 plus pa lang. Oy, Gaynaling, mag-vlog ka na nga. Para Oo, kasi dati, alam mo, Gaynaling, may kwento rin ako noon. Nung may mga GLS ako, may mga pumasok na hindi talaga at walang mga channel. Tapos gusto nila may mga entry sila. Kaya nandyan ka na rin lang dyan sa YT, mag-YT ka na, mag-vlog ka na dyan para Chichay, dan na po sa bahay mo, Polpak. Ayan. Tingnan natin. Jeneline Kurt Black, hello Tugang, mega love shoutout, good morning. Ayan, sa gustong Dan Dikit Bell at Rolly Official. Thank you, Tugang. Ayan si Tugang Edita Banga, napakasipag din. Nagla-live na, 500 pa lang ang Ang kanyang bahay, saan ka pa? Parang yung asawa lang. Tingnan natin kung bababa na ba ni Nightbot ang mga bahay ninyo. May tupak lang. Ako na na ako. Bumabalik-balik na yung ko. Wala naman na akong iba-vlog, laging nasa bahay. O di yung mga ginagawa mo sa bahay, ang i-vlog mo. Gayna. Tingnan natin kung Gayna. Okay lang yan. Kasi dati, ayoko din talaga yung mga hindi vlogger. Kasi yung mga nagsusupport sa akin, gusto ko mabigyan ng pero nandyan na rin kayo, 'di ba? Laging nagsusupport sa ibang mga channel, o di mag-vlog ka na para sabihin na vlogger ka. Hindi na naman binaba ni Nightbot. Join the channel. Rolly Official, Dan Polpak na sa bahay mo. Ay, thank you Tugang Eugene the Gamer. Salamat sa pagpunta. Ayan, mga legit yan. Kadaklan dyan, mga taga Bicol, kadaklan. Ayan, si Jocelyn, si Gaynalin, si Tugang Eugene. Taga yan. Tugang Jeneline, thank you sa thanks doc mo dyan. Baka di makasahod si Nightbot man na. Bahala man siya. Wala akong pansahod sa kanya. Tingnan natin. Ay, nako.
Gay na. Kuripot kasi yung ano amo. Chichay! Edita ba nga? Salamat mamaya sukli para hindi masayang. Ayan, basta gawin niyo yung tama para ano, para hindi masayang. Ako nga hindi nag-aano, hindi umaimento yung ano, banana ko nag 516 na kahapon tapos baba na naman. Ayan na, okay na 'di ba? Oh, guys, okay na 'di ba? Wala na yung ano, hindi niya na pinapakita kung ilan ang ano, ang subscriber. Nag-update nga si Nightbot siguro kasi ayan hindi niya na binibigay yung ano, yung numbers ng subscriber. Dapat pati tao nag-a-upgrade, nag-a-update. 'Di ba? Okay na si Nightbot. Salamat Manay, ayan. Type kang ka sa ano, Jocelyn para maano ka diyan. Dikitan ka ni Rolly. Mag-vlog kayo para ano. Asan ba yung form ni ano yan, ni Nairicos? Nairicos, nasaan ka na? Tugang phone and Ron, thank you, Tugang. Thank you sa pabiji, Tugang ha. Hello, George. Music Life. Mega love shoutout. Kumusta? Another premiere, blah, blah, blah. Ala, another premiere? Bakit? Ang daming premiere. Ano? Gainalin? Sana all maraming premiere, Gaina. Dan Rolly, ayan, patamsak ng premiere, thanks. Ayan, sabi ni George Music Life. Ito yung mga kasarabay ko nung nangingisda kami. Ayan, patamsak naman guys. Ayos lang ate host. Kumusta? Nagkakanta ka pa? Crispin Villanueva, hello, mega love shoutout. Patamsak naman guys kay George. Ayan, ang magaling tong kumanta at nagigitara din to from Baguio. Tugang Maria Monaco, salamat. Saan may isda? Saan may isda? Yes po ate. Okay, okay. Ayan, yung kapatid mong sino ba yon? Yung nasa radyo, sa radyo nagtatrabaho. Kumusta siya? Hindi ko na siya na ano. Ayan, tamsak na si ate Bicolana. Pansampo. Ayan, ate Maria. Eugene Dan, naksa nakapinto kayo. Dan na sa'yo, idol. Ayan. Taga ano yan si ano? Eugene Paranyal, Eugene Parias kanto kayo. Patamsak guys sa premiere ni George Music Live guys. Mamaya na tayo magtamsakan muna tayo sa mga upcoming live stream premiere. Answer to my prayer. Tamsak. Ayan, sa mga hindi pa kadikit ni Papang Crispin Villanueva, happy birthday. Uy, happy birthday, Papang. Birthday ni Papang Crispin. Tuti kay Tugang, mega love shoutout. Thank you so much sa patamsak. Thank you sa matamsak ninyo dyan, guys. Uy, baba kayo ng bahay, guys. Or type ka sa si Nightbot na drop ng Okay na siya. Parang ako lang. Okay na. Ayan. Bikene man, may extra isda dyan. Ayan. Uy, Crispin. Sige na. Baba ka ng Ate Maria, salamat. Ha. Is Noca Barcelona. Hello! Kumusta? Ayan, taga Barcelona to. Shout out. Buenos dias. Kumusta, mus? Ayan, bigyan kita ng jacket. Thank you sa pagpunta. First time mo sa akin live stream. Uy guys, may mga binababa na link dyan guys. Premiere patamsak naman. Thank you, Snapka Barcelona TV Sir Juan. Kumusta? Ayan, pwede kang mag-isda or type ka sa dyan para madikitan ka ng ating mga legit friend dyan.
May jacket ka na. Gayna, Kasa. Crispin, baba ka lang or ano type Kasa. Oh, bakit na naman nag-ano na naman si Nightbot talaga? Oy. Ay, baka pangalan na lang. Host, ganda mo. Host, ganda mo ngayon araw. Hindi nga eh. Hindi nga ano. Mali, Gaynalin. Pero okay lang yun kasi yung link naman ano, yung link okay naman siya Gaynalin. Mag-type lang kayong Kasa guys. Salamat sa jacket host. Walang ano man. Walang ano man is Snow Cup Barcelona. Type kang Kasa. Naman siya yung ano lang yung server return code number ang ano mali. Ayan, i-change ko na lang mamaya 'yan. Pagkatapos ko ng ano kasi wawala ako eh. Tugang Rose Labudon. Hello, may galab shout out. BG lang host, kakain muna ako. Sige, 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 Tugang. Ayan, patamsak kayo sa mga may premiere. Dan Kuya Eugene, ganda thumbnail. Parang alam ko yun. Ha ha ha. Oy, ano yun? Hindi. Yung para bukas. Ginawa ni ano, alam mo na. Tuga, ay ano nak. Kasi hindi ko naman magawa, siyang gumawa. Yung ano upcoming ano live stream ni Tugang Eugene. Shoutout mga Tugang. Thank you Tugang Rose Lavodon. Type kang Kasa para madikitan ka dyan Tugang. Magdikitan muna tayo. All in one. May chismisan dito. May lablaban. Sige. Ang galing gumawa nung Kasa maitim. Oo. Yun na nga ang papagawin ko lahat ng ano ko. Ng thumbnail. Pwede ba na? Ang galing niya. O saan ka pa? Siyempre magaling. Bakit alam mo? Ikaw Ayan, Grace, Grace de la Cruz Dandikit sa nakapin. Thank you. Thank you, guwapa. Wait lang bigyan kita ng jacket. Ginisang munggo na may spinach at chicharon. Ay, si Tutoy ka. Tugang Tuti kay baba mo yung premiere mo. May premiere si Tugang Tuti ka. Bigyan kita ng jacket, Okay na, tamsak na, kapatid. Snow Cup Barcelona TV01. Salamat sa Ayan guys, patamsak naman sa mga sa mga binababa. Baba nyo lang Gaynalin kasi ilang views yung yung inyong yan, entry doon kay Tugang Lakesider. Kasa, hayaan nyo na yung number. Okay naman yung Tugang Alfred, thank you. Hayaan nyo na yung number ng ng Nightbot. Okay naman yung kinukuha niya naman yung link. Ayan. Host Barcelona ba kayo? Madrid ako, Snow Cup. Barcelona. Kay Tugang tayo nagkita? Lolo Beach TV. Sa Madrid kami ni RPTV. Ayan. Rolly, thank you Rolly. Sabi ni Rolly kakain siya tapos video siya binababa yung bahay. Sige. Patamsak naman guys sa may mga premiere. Ayan, yung kay Chichay, kanina yung mga hindi pa nakatamsak. Diyos, sino ba yon? M. Grace de la Cruz, may jacket ka na gwapa. Pababa naman ng bahay or type Kasa para Thank you Snow ka pa, Barcelona. Salamat sa sa pagpunta. Ayan, binaba ni ni Rolly yung kanyang kanyang bahay or premiere. Tugang Rose Labodan, thank you Tugang. Paro-paro G, sige, ipin natin yan Gaynalin. Din yung sa kapatid mo para ma-views nila. You get something going on. Salamat din Snow Cup, ayan. Ate Gaynalin, tidar sa iyo, sali ka din sa The Mongol na Records, malaki din prices doon. Oo, sasali sila. Yung isang kapatid mo pa anong pangalan nun? Gayna.
Kunin ko yung ano, premiere ni Chichay. Okay, Chichay, ayusin ko pa yung pagsayaw. Oo. Papayat kayo! Wala kayo. Ayan, wala po akong bahay, ma'am. Support lang po ako sa mga team Dungaw, ma'am. Ala. Uy, thank you. Sino nagbaba ng aking live sa Team Dungaw? Shoutout sa mga ka-Team Dungaw natin dyan. Mylene, di po siya kasali. Hindi siya. Hindi siya nag-ano. Sige, sige. Kayo lang dalawa? Ala, kahit hindi mo ayusin, ate. Akala nakakatawa. Tugang Alfred. Magtambling-tambling ka, ano? Bakit sa ano pa to? Sa 14 pa? Matigas ba? Okay lang yan. Bakit ba? Kung gusto mong sumayaw eh. Ako nga sumayaw eh. Kala ko matigas ulo. Kasi pag matigas ang ulo, ako yun. Si Papi, mga anak ko, matitigas ulo namin. Baba ko yung bahay ni Tugang Alfred. Thank you ha, M. Grace de la Cruz. Salamat sa support. Thank you, guwapa. Sayang naman. Sana nag-aano ka na lang. Kasi kung magsusupport, parang si Elaine lang yan noon, na hanggang umaga nagsusupport. Tapos, hindi naman daw siya nag-YT, pero hanggang umaga nagsusupport. Ayan, baba ko yung premiere ni Chicha, binaba, and bababa ko yung premiere ni Tugang Alfred Banga, guys. Please support, guys. Sa mga hindi pa nakatamsa, kasi kanina yun binaba or na pinin. Ayan. Oy, Chichay Dan. Ayan, thank you. Sige, masarap minsan ang sumayaw. Hello, Tugang Princess. Mega love shoutout. Oo. Masarap kayong sumayaw kahit hindi tayo dancer. Ako nga, gustong-gusto kong kumanta kahit hindi ako singer. Pan-release lang ba ng stress? Kasi kaya stress, puting-puti na yung buhok ko. Baka pag-uwi ko, mas matanda pa ako sa nanay ko. Hello mga Tugangs! Hello Tugang. Mega love shoutout. Ma'am Shi. Ayan, patamsak sa mga guys, patamsak sa mga binababa na may premiere, guys. Tugang Alfred Banga, Chichay, and ang ating bagong kaibigan na all the way from Barcelona, Spain. Ayan, si Snow Cup TV 01 na nakadikitan ko ng isang Ayan, sa mga pa din ni nila Gaynalin. Bakit tawan-tawa si Gaynalin? Gaynalin, ikaw pala tawa ka. Ayan, Tugang Bicolana, dan sa nakapin na paro-paro G. Salamat, Tugang. Ay, entry kasi yan. Manalo ng 500. 500, 300, 200. O, diba? Padamihan ng views and likes. Ayan. Pa-support naman, guys. Para makatulong tayo. Roslabo ng bahay mo. Ayan, Tugang. Wait lang. Kaya baba natin. Ayan. Si Tugang Rose Labunan, hindi din yan masyadong nagla-live or nangingisda, pero very supportive din yan. Alfred Banda na po. Thank you to Snow Cup Barcelona. Baba ka lang or type ka para mababa ni Nightbot ang bahay. Doon may na lang dyan sa number na nakadugtong sa binaba niya. Manay, natatawa ako sa video ko. Walang practice, kaya ganyan kinalawasan. Okay lang. Ano lang yan, pampa-good vibes. Hello, Tugang, Rofa, Bilyote, Eliserio. Mega love shout out. Ayan. At sa Gabos. Ayan. At sa lahat. Thank you, Tugang. Baka may upcoming live stream premiere ka dyan. Baba ka ng bahay. Ayan. Ginalingan mo naman sa costume. Oo nga eh. May points yun. Binawi pala sa costume.
Dan sa paro-paro, Miss Gaynalin, love it. Oh, 'di ba? Ayan. Pa-view naman guys, pa-view naman sa ano. Ayan. Hayaan niyo na lang yung numbers na inaano ni Nightbot, pa yung channel naman okey naman. Ay wait lang ha, kasi hindi na ibaba yung bahay ni Tugang Rose Labudon. Patusok po with feelings. Paano yan 'pag nagtusok na may feelings ano, Tugang? Tusok naman guys, patusok naman guys sa ano, sa binaba ni Tugang Rofa. Ay naka-isang oras na akong kawayaw dito, oh. Sige lang. Wala pa yun, may nabibili kayang pakpak sa susunod. Salamat po, Tugang. Wala nga naman, Tugang. Yan gay na. Nandiyan na yung bahay ni Tugang Rose Love. Ah, dating dikit mo na. Ayan, si Rufa, ano dun, Bicol din yan. Palablab, guys. And may binaba siya. Ano yung Tugang? Premiere? Miss Chichay. Pag may Miss Chichay, oh. Gay na, salamat, Ma'am Shi. Guys, palablab naman or pa-view, patamsak sa nakapin. Kasi may contest sila sa paro-paro. Waiting sa new card sa bangko Tugang kaya dain makarenew sa Marble. Uy, no worries Tugang ano, Rufa. Hayaan yun. Walang problema, gwapa. Ninis Vlog, Tugang. Dana po sa paro-paro. Thank you, gwapa. Thank you, Grace de la Cruz. Love, Miss Gaynalin. Asa na si Jocelyn? Baba mo din yun, ano? Gay na yung kay, kay Jocelyn. Manalo kayo parehas di ano. Hati kayo. Ay, ako guys, may TikTok din ako ha. Ay, sa may mga TikTok dyan. Gay na lang, napalo mo na ba ako? Tumaas yung ano ko ngayon. Yung follower. Tugang, Princess, may ano ka? May live ka later. Tugang? Mayroon kang live? Baba lang kayo ng bahay dyan sa ano, sa may mga premiere. Dan dikit kalimbang po kay Ma'am Rufa. Ay, thank you, gwapa. Thank you naman dyan sa ano, pagdidikit. Ay, si Princess, okay na ba? Ay, ano, gwapa? Baba ka din ng bahay, Rufa, dan dikit na din po. Ayan, dan si Chay sa premiere. Ay, thank you, Tugang, ano, kay na. Dan sa paro-paro, G, natawa siya. Baba mo din yun, ano, kayo na lang kay Jocelyn. Kasi parehas man kayo manalo dyan. Di, hati kayo. Uy, tinulungan kita, sabihin mo. Tig-try ko na yan, ano, tig-try ko na yan, paro-paro, G, Ruf, ay, ano yan, Gaynalin. Hindi ko palang, ano, na-save. Hello, Bibis Love! Mega love shoutout! Thank you, gwapa. Salamat sa pagpunta. Ayan, noted bro. Balikan kita now. Sige. Balikan kayo guys or type ka sa para malablab kayo dyan. Ayan si Ginger and Bibis Love. Sa mga hindi pa kadikit, dikitan nyo guys. Hanap lang kayo may iksing video guys para mabalikan kayo, mag-backcast kayo ng maayos. Bakit ganyan ang mga kanta ko dito? Ngayon. Sorry naman. Shout out Tugang. Dandikit. Thank you, Gayna. Bicolano din yan si Rufa. Nandun siya kagabi kay Tugang Amazing. Ayan, sa mga naka-video dyan, salamat sa mga naka-video dyan na hindi nagbabakas. Ayan, salamat, na-appreciate ko. Ibang binabakasan nyo. Ayan, thank you sa mga naka-video dyan. Ayan. Wait lang ha.
Rolly, nalablab mo na ba si Eugene? Nalablab mo na? Puntahan mo yan, madaming tao yan. Tatawa ka doon. Kasi sa mukha pala matatawa ka na. Ang Jimmy Santos ng YT. Tugang Eugene Pananyang. Ayan. Rufa, thank you Rufa. Ayan, binaba mo na yung ano, yung... Ay, thank you Tugang Princess ha. Salamat sa ano. No, wala na. Naglilibot siguro si Jocelyn kasi mas marami ng views siya kaysa kay ano, Gaynalin. Ilibot mo Gaynalin. Kung sino mo naka-live, ibaba mo lang. Sabi mo ano, sabihin mong pa-view. Marami ba kayo? Marami kayo doon? Dan dikit na po. Dikit na. Sige, sige, sige. Sino pa ba yung mga ano ko dyan? Ayan. Ibaba ko yung ibang mga members ko dyan. Or sa description box ko, may mga members ako dyan na very supportive. Nandyan, ano, Rolly, gusto mong dikitan, ilista mo, tapos bakas ka lang from Bacolod, Espanyola para mabalikan ka. 6 lang kami or 7. Okay. Sige, okay lang sa akin kahit cancellation man ay. Sige, sige. Sige lang. Good luck sa Raga Sister. Ayan. Mayroon dyan sa description box ko Tugang Rolly sa mga gustong ano. Kung gusto mong dikitan, dikitan mo. Tapos bakas ka lang para ano mabalikan ka from Bicolana or wag yung yung from Bicolana, yung panood ka muna ng video na maiksi then busy host naglilinis pa. Hoy, okay lang kasi may may kasalan bukas. Okay lang Tugang. Sisi Edita Banga hello, sabi ni Tugang Princess. Ayan si Tugang Princess nagla-livestream din yan Rolly, marami din tao doon. Gusto mong puntahan. Ayan, Princess Magni Yahoo! Gabi na Kuya Eugene. OT ka pa. Ay, naku, madaling araw nga, nagpapatrabaho. Kasi hinahabol. Ayan. Dan sa nakapin... Uy, Bibis Love, thank you, gwapa. Baba kayo ng mga premiere and upcoming live stream ninyo, guys. Nagutom na ako. Kain ka muna, Manay. Okay lang. Diet, ganyan pag pag nagda-diet kayo na, hindi kumakain. Kasi pag kumain, mapaparami kain. Tugang, mag-video lang ako Tugang. Babalik lang na ako. Sige, walang problema. Walang problema Tugang. Ayan, pahinga ka dyan. Walang problema. Thank you sa pagpunta. Hirap magpapayat Gayna. Baba mo uli yung yung premiere ni Eugene. Ayan. Hello Tugang, Ramon Magno, long time. Kumusta? Mega love shoutout. Thank you so much sa pagpunta. Tamsak po. Thank you, thank you. BG muna, Manay. Luto muna. Sige. Bibis Love. Ayan, sa mga hindi pa kadikit. 2 channel niyan. 2 sa akin. Ayan, full pack, Gayna. Thank you, Tugang Edita. Si Ginger B and Bibis Love, guys. Sa mga hindi pa kadikit. Nagla-live din yan, guys. Sinabi mo pa man na, hindi na, oo, kasi pag ako kumain, madami akong kumain. Ayan, mabuti naman Tugang. Ayan. Mapaparami.
Kasi hindi ko tinitigilan hanggang 'di ko maubos yung pagkain. Kasi wala namang kumakain dito sa bahay. Ano lang, luto ka ng luto tapos makita mo ilang araw na may mga pagkain pa diyan sa mga tupper-tupper, ayan. Siya, salamat marami mami dito sabi ni Guy. Okey guys, pa-love-love and ano, gaynalin yung kay Jocelyn na baba na para maipin natin. Mami Dita Bangan shoutout po sabi ni Tugang Ramon Magno. Rolly Casa, o yan guys, pang-love-love kay Rolly sa mga hindi pa na-love-love yan. Type lang kayong Casa, Tugang Edita, baba ka ng bahay Tugang Edita or Tugang Edita, Edita yung ano mo, code. May code ka dito sa ano, Nightbot. Nightbot ni Manay. Mayroon kang ano, baba ka lang ng bahay diyan. Kami mong tao kahapon, kagabi pala. Gabi ba 'yun? Nag-live ka. O 'di ba si ano si Tugang Edita ano, Gaynalin? Dati supporter lang 'to, 'di ba? O ngayon nagwa-YT na. O nagla-live na. Tugang Jaworski, hello. Good morning, good afternoon. Thank you sa patamsak, Tugang. Paro-paro G, sige, ipin natin 'yan. O paano naman guys, pa-view naman ng ano ni ano Jocelyn in ano, Gaynalin. Tugang MCTV official. Salamat. Thank you. Ayan, pa-watch naman guys sa mga ano. Tugang Rolly, salamat sa pagdikit kay Tugang Princess. Gayna, salamat. Mega love shoutout. Uy, Tugang MCTV. Kailan yung ano? Lunes ba yung ano mo? Yung maraming pa-premyo to. Ayan, padikit naman guys kay Tugang MCTV official. Jaworski. Tugang Rolly, baka gusto mong ano, lahat ng ano, binababa ni Nightbot. Gusto mong anuhan, mga nagla-livestream din yan. Jawar. Parang nandyan ka sa Nightbot ko. Naligaw na ako. Dance na. Okay lang Tugang Rofa. Yan si Tugang MCTV official guys. One of my members, nadubli na yung R ni Tugang Jaworski. Tama ba? Limutan ko yung code. Ayan, Wayne Brooks, 50, tusok manay. Ano, tusok-tusok, kunti ng ano. Lalabas na naman lahat ng mga ano mo dyan, Tugang. Work mo na ako, manay ho. Sige, Tugang. Uy, Tugang Roman Magno, dan na po. Uy, masipag si ano, masipag si Ramon. Ay, si Rolly. Sige, dikitan mo lahat ng mga pumapasok. Lagyan mo na sa dulo ng comment mo. Kung nagpanood ka ng video. Ayan, Jabbar. Ayan, binaba ni 9 month. Sige. Meron dyan. Okay, thank you guys sa mga nagkikipagdikitan. Walang harang. 21 tusok. Ayaan mo na harang. Ay, wala. Ayaan mo na kasi ano ba yun? Hindi naman tayo yayaman at hindi ikabubuhay natin. Nag-YT lang ako para mag-relax ako. Mag-relax at maggasto. 'Di ba? Wayne Brooks. Oh, 'di ba? Nagsahod ka ba? Ayan, grabe manay. Bicol, ang ganda ng boss ni George's Music. Uy, oo, taga Baguio man 'yan. Dating kakila. Oh, kasarabay ko 'yan noon, nangingisda kami. Tapos may kapatid yan na DJ. DJ, ano pa 'yun? Ang pangalan niya. Ganda rin ng boses. Mga gwapo pati 'yan mga 'yan. Ayan, mga taga Baguio. Wayne Brooks, may galap shoutout kuya. Oy, nadikitan na pala. Wala na kasi siya, wala na. One time yung unang hindi pa ako muni, bago mamuni ata, first birthday ko dito sa sa YT po. Umakyat yan sa akin eh. Ayan, Sir Rolly official full pack na po. Thanks. Ayan. Ay, si Tugang Maria pala. Oy, Rolly, nalablab mo na ba?
Maganda boses niya, naggigitara din. Ganda ng complete package. Oh, pero taga Baguio 'yun, maputi 'yan. 'Di ba? Kita mo? Ganda rin yung boses nung kapatid niya, DJ, sa ano, FM ata, FM ng ano, ng Baguio. Di ko na kasi masyado na ano, watak-watak na yung ano, mga kasarabay namin. Yung iba parang wala na nga eh. Moni na rin siya. Matagal na ata kasi may John Bota na rin nga oh. Maria Monaco, Sisi. Oo, gwapo siya. Patay tayo. Ay, mag-live. Mahina kasi masyado ang net doon sa ano sa kanila. Tugang Maria, ha? Umayos ka. Bakit mahihilig kayo sa gwapo? Ayan. Andiyan si Tugang Eugene, bakit hindi nyo anuhin? Tugang Eugene, oh, mahilig sa gwapo. Mahilig sa gwapo. Ano, gusto mo pag nag-live sugurin natin? Asa na ba si ano, si Tugang ano yan? Ay, si Maring, ano, tatlo naman lang tayo, di ba? Tatlo. Ikaw, ako, saka si Maring, ano, Madam Press, mga amaso. Di ba? Sino? Ha, ha, ha. Oh, kaya nga Tugang, bakit? Bakit pupunta pa tayo sa gwapo? Andiyan si Tugang Eugene. Open. O, di ba? Naulian na ako. Di ba Tugang ano? Tugang Maria Monaco. Tayo na lang mga Amazon. Ay, nako. I-message mo ako pag mayroong gwapo na ma-open. Punta. May galaw shoutout sa lahat. Sabi ni Tugang Koni-Koni. Wag na kasing ano. Wag na tayong mag-ano yan. Wag tayong pahalata. Oh my goodness. Di ba? Kahapon ang ano natin. Ang ingay. Oy, wala ka na kahapon ha. Umayos. Tugang. Tugang MM. Hala, may nagselosan na. Hindi na sila umiimik. Ay, ako pala ba na? Wala. Pwede. Ano? Bagang bumalik sa pagkabata. Rodelyn Amosto si channel. Hello. Oo, batang isip. Batang isip lang ba? Ayan. Hayaan mo na yung mga ano dyan, mga basta masaya ka, gawin mo. Ayan. Stay home. Amosto si channel. Stay home. Thank you, gwapa. Ayan, di ba? Di ba masaya tayo kahapon? Kaya lang nawala ka, Tugang. Nawala ka kahapon. Si Chichay na lang saka ako, si Madam Pres iniwan din doon na sa GC nagchat. Nako, iniwanan ng mag-isa doon. Ay, buti na lang hindi nang away yung mga nandoon kasi parang hindi na sila umiimik. Kasi ampunin na natin yung isa. Nasaan na kaya yon? Ayan, bibi ko, salamat sa patusok mo dyan. Tusok Manay, tusok ka na ng tusok dyan. BG Manay. Ay nako, BG. Tapos nagta-type. Ayan, oo, na-busy na ako kahapon Manay. Nagsiakyatan na sila. Ayan, bibi ko, Yahoo, sabi ni Rodelyn. Kilala ni Rodelyn yung ano, yung ayan, ako Tugang, mahilig talaga ako sa gwapo. Kaya lang, walang nanligaw na gwapo kasi pangit lang ako. Haha, Tugang, ikaw lang. Uy, grabe, uy. Maganda tayo, bahala sila. Kung ayaw nilang sabihin maganda tayo, Tugang. Ikaw na lang magsabi na maganda tayo. Diba? 5 na ka-BG ha, huwag kang magulo dyan. Oy, thank you sa pa-BG dyan, Tugang. Kahit naka-BG ka, nagta-type ka. Yung iba, hindi nagta-type. Ayan, ha ha ha. O sige, naulian na ako kasi nag-relax na ako ng tea. Ay, nag-tea ako ng relax. Sige. Tugang amazing. Thank you. May galaw shoutout. Anong oras ka na natulog? Pinatay ko na. Oh, di ba? Pinatay ko na yung cellphone ko naka-BG sa'yo. Grabe to si Tugang amazing. Nagkantahan sila.
Asan na ba yung mga ano natin diyan? Amazing, may galaw siya hindi nakapasok sa LS mo kagabi. Ay, uy, tingnan mo si Tugang ano, Wayne Brooks, lahat niya. O sige nga, lahat mo ilagay diyan na pa-BG ka diyan. BG. O sabi niya naglilinis, pero naka-BG nagta-type. O, para iparamdam na nandyan siya. Bibis Love, thank you, gwapa. Senador Eugene, Rodolin, Amistosa. Uy, wag kayong mag-ano dyan, mag-marites guys, mag-drop kayo ng ano, ng upcoming premiere live stream para matamsakan natin. Patandamin nyo na dyan. Ako lang to. Ayan. Uy, bibi ko, maglinis ka muna dyan. Bahala ka. O yan guys, 25 bukas may premiere si bibi ko. Ay, may premiere din siya and may live stream. Oy, Silver, sana sana. Oy, congrats naman dyan, nakaabot kayo sa Silver Tugang. Patahimik kayo dyan. Anong gusto ninyong gawin ni host? Kantahan ko kayo? Kanta na tayo? May galaw shoutout sis MM24. Okay lang, nagmaritisan lang kami. Tapos counting kantahan lang. Uy, 2:00 mahigit na ata yun. Inoff ko na yung cellphone ko, Tugang. Amazing. Narinig ko may kanta. Kanta ka na, bibi ko. Ayan. Uy, Rolly, thank you, Rolly, sa pag-stay. Kahit sabi mo BG ka, kahit sabi mo kakain ka, nag-type ka. O, diba? Ayan. Ha, bibi ko, ayaw dumikit. Bakit ayaw dumikit, Rodeline? Sige, kakanta na nga ako. Ano kayang pwedeng kantahin natin? Yung nakaka-good vibes kasi bad vibes kanina. Sige lang. Ano bang Ay, tapos na siguro si Tugang Eugene. Oy, akyat ka na Tugang Eugene. Princess Magda, mega love shoutout to you. Sige siyang shoutout pero sabi niya may ginagawa siya. Tamsak lang po sa premiere. Tugang Rolly, thank you. Salamat. Yahoo, kanta na host. Kanta ako Tugang Rodeline. Wait lang. Kanta na tayo. Kasi 1.5 hours naman na nagtamsakan tayo dyan. Sa mga may upcoming ano kayo dyan guys? Sige, kakanta na lang ako. Pero masakit. Kakain muna ako, Manay. O sige. Anong gusto mo? Di na muna ako kakanta. Antayin ka namin matapos kumain. O kakanta na ako? Kakanta na ba? Ayan. Thank you, Jen Serby. At Manay, 3:30 na po. Natapos Manay. Kasi si Sis Pinay umakyat. Tapos si Audience, minarites kami sa taas. Umakyat si BMC sa... Okay. Hindi ko na napansin. Hindi ko na napansin yon. Basta may narinig akong kumakanta. Vince Daily, hello. May galab shoutout. Long time. Kumusta ka nagwapa? Ayan, hi host. Thank you. I miss you. Kumusta ka? Long time no see, Tugang. Tapos na host kumain. Oh, 'di ba? Tapos na kumain. Thank you, Rolly. Lins, baba ka ng bahay. Kala ko hindi ka na nag-YT. Sige, kumanta ka na host habang kumakain si Senador. Anong kantahin natin kay Tugang Anong kantahin natin? Wala akong maisip. Rose Laboda, may galaw siya Tugang. Maria Mona ko 24. Uy, si Rose Labodon. Uy, guys, magdikitan kayo, lablaban kayo dyan, guys. Kasi sa mga hindi pa magkakadikit. Sige, wait lang. Ay, ano ba yon? Sige. Sige, kanta. Auntie Codet, hello! Si Auntie Codet, na-miss ko na tong kumanta. Hindi na umaakyat. Sige guys, para sa inyo. Try natin. Thank you, Auntie Codet. Huwag kayong umalis sa 22 viewers dyan. How can I convince you what you see is real? Who I am to
doubting what you feel. I was always reaching. You were just a good I took for granted the friend I've been you. I was living for a dream, loving for a moment, taking on the road. That was just my start. Now I look to your eyes, I can see forever. Deserted soul, you were with me all the while. 'Cause I will last forever. Will we part apart? At time it's too confusing. These questions of the heart, you'd follow me through changes and patiently with me. And I came to my senses through some miracle of faith. I was living for a dream, loving for a moment, taking of the world. That's what just my style. Now I look into your eyes, I can see forever. Deserted soul, you were with me all the while. Now that mom is reached out beside me, love that I have lost, broken hearts not beating of the game. Then good luck, its sparkles like lightning from the blue, and every highway's leading back to you. Now at last I hold you. Now all is said and done. The search, the hope, come full circle. Our destinies are one. So you, if ever love me, show me that you give. Adam, you know for certain the man is really young. I was living for a dream, loving for a moment, taking of the world. That was just my style. Then I touched it in your eyes, I can hear you whisper, deserted soul, love is right before my eyes. Ay! Hindi ko kabisado, guys. Hello to gang Apple John TV. Mega love siya. Thank you sa mga palakpak ninyo dyan, guys. Kahit hindi ako singer. Oh. Thank you. Thank you, Tugang Rose Labo. Then Apple Jong. Uy, nasa dagat ka kanina, Tugang. Saan ka ba? Nagdagat kayo. Thank you sa pagpunta. Thank you, Tugang. Salamat sa di ba? Thank you naman. Sige, ako na muna kakanta kasi antayin natin si Tugang Eugene umakyat. Ito na lang. Kasi magsigaw ako dito sa kanta. Thank you, Tugang. Salamat, ha. Covers PH. Ayan na si Rolly nangingisda. Thank you, guys. Thank you sa pagpasyan. Lang ano man. It's always on my mind. From the time I wake up and I close my eyes, she's everywhere I go. Is all I know.
just keeps getting stronger every day. And even though she's gone, I'm still holding on. So tell me where the war started, 'cause it's breaking my heart. Don't wanna let her go. Maybe my love will come back someday. Only heaven knows. Maybe our hearts will find a way. Only heaven knows. And all I can do is hope and pray, 'cause heaven knows. Thank you, Tugang Maria. My friends keep telling me that if you really love her, you gotta set her free. And if she return in kind, I know she's mine. And where the war started, 'cause it's breaking my heart. Don't wanna let her go. Maybe my love will come back someday. Only heaven knows. Maybe our heart will come back someday. Only heaven knows. And all I can do is hope and pray, 'cause heaven knows. While I live in despair, 'cause wide awake or dreaming now is never there. Now let's on my way. Wag na nga. Nako, mag-shake inside na. Oh, wala na nagtatype dyan. 18 million, nawala na yung 4 viewers. Oh, umalis kayo kasi kumanta ako. Tugang Rolly, thank you naman dyan sa, sa palakpak mo dyan. Nawala na sila. Hindi na ako kakanta talaga. Sorry naman guys, kasi alam ko naman hindi ako singer, pero gusto kong kumanta. Sige na. Sige na, magtamsakan na lang tayo dyan, Tugang Rolly. Tugang, dating dikit kay Tugang Rolly. Official, shoutout Tugang. Oy, sige Tugang. Ilan na ba yung bahay mo? Ay, may echo ako, sorry. Akyat na kayo guys. Ayan. Sige, mag-end na ako, 2 hours lang ako. Rolly. Ayan, okay lang Rolly. Rodeline, thank you Rodeline. Ayan. Antayin lang natin si Tugang Eugene, kumakain lang. Kasi, sorry guys, kasi hindi talaga ako singer dito. Pero kakanta ako para sa inyo. Bahala na. Kung mawala ng viewers. Okay lang. Magtiyaga sa akin. Thank you ha, sa mga nagtatiyaga dyan. Ay. Sige na, ito na lang kay Angeline Quinto. Matataas kasi yung Di naman talaga ako. Baka mamaya niyan, kanta-kanta ka dyan, mag-out ka na rin, host. Hindi, biro lang. Kung naman, mabiro. Hindi ka naman mabiro, Tugang. Di ba may trabaho ka? Nasa trabaho ka ba? Rolly? Saan ka nga bansa? Hindi, mamaya pa ako Mamaya pa ako. 4 hours siguro ako, Rolly. Ano gagawin ko? Kahit walang Ikaw ang kumanta, umakyat. Bakit ka nang uutos na umakyat dyan? Ikaw na umakyat. Sige na. Kakanta lang ako muna. Wait lang. Hanap lang ako ng sa boses ko. Kasi baka may tayo dyan.
Ito na lang. Mangisda ka lang dyan, may binababa si Nightbot dyan. Cyprus ako. Cyprus. Nasa Europe ka din. Nandito ka rin sa Europe pala. Same time tayo. Akala ko parang nasa Saudi ka. Ikaw ba yung pumunta din kay Tugang Connie nung isang last week? Ikaw yun, di ba? Cyprus. Same time tayo. Okay. Sige, ito na lang. Girl, I've been searching so long in this world, trying to find someone who could be what my picture of love was to me. Then you came along, Maylin. When I saw you, I knew you were the one to love and I've been dreaming of. 'Cause I've been waiting for you all my life, for somebody who makes me feel the way I'm feeling now with you, baby. You must be true, 'cause I've been waiting for you. Okay lang, Maylin. Huwag pilitin na ang Okay lang yan. I've been saving my love all this time. Gorgeous Vlog! Cause I knew someday I'll find the one that I love for so long in my mind. From the moment that I look in your eyes, I saw the girl, the love of my life. 'Cause I've been waiting for you all my life, for somebody who makes me feel the way I'm feeling now with you, baby. You must be too, 'cause I've been waiting for you. On the phone, I just can't let you go. No, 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 no. Oh, there's just one thing I wanted to know. I've been waiting for you, oh my love, waiting for you. I've been waiting for you, oh my love, waiting for you. When I see I knew you were the love and I've been dreaming of. 'Cause I've been waiting for you all my love, for somebody who makes me feel the way I'm feeling now with you, baby. You must be too, 'cause I've been waiting for you, waiting for you, oh my love, waiting for you. I've been waiting for you, oh my love, waiting for you. I've been Jobs! Hello! My God, shout out. Thank you so much, guys, sa mga nandyan pa. Ayan, pasensya na. Tugang Bicolana, out muna ako. Magluto, kain lalaga. Sige, Tugang Rose Labunan. Thank you, Tugang. Jobs Dagalia, hello, mega love, shout out. Thank you so much. Importante que no estés sola. No me lo estoy inventando. Thank you, guys.
Vibes. Mega love shoutout. Thank you for coming. I had a lot of big dreams. Oh my God. I made a lot of bad moves. I know you could walk away. I made a lot of cold hearts. I learned to smile and listen. I know I'm hard to be around, but you never leave. I'm not easy to understand, but you hold out your hand and you say you love me just as I am. You always treat me best that you can. You say you want me, need me, love me, baby, just as I am. Just as I am. I made a lot of heartaches. I found a lot of closed doors. When all the others turn away, love me more. I'm not easy to understand, but you hold out your hand when you say you love me just as I am. You always treat me the best that you can. You say you want me, need me, love me, be just as I am. As I am. Hi, hello! Live. Hindi ako marunong magbasa ng ng Korean. Guys, maingay kayo kay Nairicos. I want to love forever, to keep our world together, and be the best that I can be. Baby, every time the world gives in on me, you say you love me just as I am. You always treat me the best that you can. You say you want me, need me, love me, be just as I am. Just as I am. Love me, just as I am. You always treat me the best that you can. You say you want me, need me, love me, be just as I am. Thank you to God, this is 2 months. Thank you, love, thank you. Love you. Thank you, amazing. Rodin, thank you. Pasensya na, Rodin. Hindi talaga tayo singer. Pero gusto kong kumanta. Thank you. Rolly, thank you sa pag-stay tugang. Salamat ha. Pwede kayo magpa-entry guys dyan sa nakapin. Sa nakapin kay tapos request kayo ng kanta dyan mag-aano si Nairicos. Huwag magtaka kung ako ay pinayalitan saan man
kapalit ng inalay kong pag-ibig. Kulang man ang iyong pagtingin, ang lahat sa'yo'y ibibigay kahit di mo man pinapansin. Huwag magmaba, hindi kita paghahanapan pa sa anumang kapalit ng inalay kong pag-ibig. Sadyang ganito ang nagmamahal, di ka dapat mabahala, nanakit sa'kin walang-wala. Kung hindi man dumating sa'kin ang panahon na ako ay mahalin muli, asahan mong di ako magdarama kahit ako ay nasasaktan. Huwag mo lang pagkain na ikaw ay aking mahalin. Huwag magamba, hindi kita paghahanapan pa sa anumang kapalit na hinanap kong pag-ibig. Sadyang ganito ang nagmamahal, di ka dapat mabahala, nanakit sa'kin walang-wala. At kung hindi man dumating sa'kin ang panahon na ako ay mahalin muli, asahan mong di ako magdadala kahit ako ay nasasaktan. Huwag mo lang pagkain na ikaw ay aking mahalin. Mr. Bunny, hello. Thank you sa patamsak. May jacket ka na. Kung hindi man dumating sa'kin ang panahon na ako ay mahalin muli, asahan mong di ako magdaranda kahit ako ay nasasaktan. Japit! May hagdan ba dyan? May hagdan sa Japit. Andito yung Tugang Rolly, nandyan yung bahay ni Rodelin. Sige, baba ko ang hagdan. Tugang Rolly, thank you Tugang Portsmouth, hello! Walang makilala ka, aking mahal, di ako mapalagay sa kakaisip ko sa'yo. Lagi na lang ikaw ang alaala ko, kahit nasaan pa man, larawan mo'y natatanaw. Maging sa pagtulog ay panaginip ka, pagkat ang nais ko sana kapiling ka sa tuwid na. Ano ba makita puso kong ito sa'yo, kapag ika'y kasama, anong ligaya ko sinta. Bakit labis kitang mahal, yakap mo di ko malimutan. Bakit labis kitang mahal, sumpa
pa man iniibig kita. Thank you, Tugang Amazing. Thank you, Roddy. Thank you, guys, sa pag-stay. Rolly, thank you. Rolly, thank you, kapatid. Balikan kita. Tugang Portswell, Bibis lang. Madam Press! Mare! Kumusta na mga ano natin? Kompleto na tayo. Na makilala ka, aking mahal. Di ako mapalagay sa kakaisip ko sa'yo. Lagi na lang ikaw ang alaala ko. Kahit nasaan ka man, larawan mo'y natatanaw. Maging sa pagtulog ay panaginip ka. Pagkat ang nais ko sana, kapiling ka sa tuwing na. Ano bang nakita? Puso kong ito sa'yo. Pag ika'y kasama, anong ligaya ko sinta? Bakit labis kitang mahal? Yakap mo, di ko malimutan. Bakit labis kitang mahal? Sumpa man, iniibig kita. Labis kitang mahal. Love song yan. Yakap mo. Oo, love song. Di ko malimutan. Bakit? Para sa iyo na press. Labis kitang mahal. Sumpa man sa mga matrona. Ibig kita. Bakit? Labis kitang mahal. Galit, no? Galit. Bakit nga ba, Manaya? Aray ka! Iwan ko. Sana wala na lang ganyan, no? Parang hindi masakit. Ayan. Ay, Madam Press, ito may galap sa silip-silip na nagluluto pa. Ayan. Kakanta mo na ka, Japit, ha? Ayan, wait ka lang dyan. Kasi in love ka ba? Bakit kasi labis? Wait kang Japit, piling ka ng love song dyan, Japit. Mag-back to back tayo. Bakit? Uy, wait lang. Nahiya tuloy ako, may singer tayo. Okay lang si Japit kasi ano. Pero welcome na muna natin. Thank you. May gwapo. Uy, may gwapo na naman, Madam Press and MM, ha. Welcome natin. All the way from Morocco. Chabs Dagalia. Yan, thank you. Thank you. Grabe naman pa-welcome. Nakakaya naman. Sir Japet, big shoutout sa'yo dyan. Salamat na host Bicolana. Uy, thank you sa pag-akyat. Always. Chabs, thank you naman, Noy. Ayan, nahiya na akong kumanta. Kasi grabe siya. Okay lang kung ako lang talaga. No choice ang mga nandyan sa baba. Makikinig Wow, sila. grabe siya. O, di ba, Tugang? Tugang. Ay, Tugang, ano yan? Madam Press, Mare. 3M, mega love shoutout. Happy Present tayong Valentine's tatlo. po. Happy Valentine's. Tayong tatlo, ha? May team na tayo. Gawa ka ng team natin, Tugang, Maria Monaco, tsaka si Madam Press. Tugang Portswell, thank you. Ayan, welcome natin yung love song ko. Ano love Madam song? Press, mega love shoutout po. Sige, request kayo ng love song na gusto ninyo. Kasi fifth ibig tayo. Manay! O Happy Valentine's po. Happy Valentine's. Sa may mga ka-Valentines dyan. Yun lang. Ay, kahit na may mga, kahit na wala pala, sorry naman, lahat para sa atin yun. Ayan, manahanap ka, Tugang MM, Love Teen at Bicolana, Maria Monaco, 24. Ano mga pinagsasasabi? Sige na, pakantahin na natin si Chabs. Guys, first time mo bang umakyat sa akin, Chabs? Hindi. Nakalimutan mo na. 3 beses. Hindi, para kasi, baka kay Tugang Connie or kay RPTV ka umakyat. Ay, oo nga pala. Sorry. Nandun kasi ako sa taas. Parang first time mo. First time mo siguro. Virgin pa. Ayan, tingnan na. Ayan. Uy, Madam Press, ha.
Uy, nandyan si Sir Japet, okay lang ba? Oo, oo. Okay lang. Okay lang. Mamaya si Japet siguro. Kasi always naman siyang nandito sa akin. At Ay, natin grabe 'yan, naman. iwiin. Kasi inaano ko talaga yung mga, guest singer inauna natin kasi Wow, siyempre baka gising. may mga naka-line up na guesting, alam mo na yung mga Ay, ganun ba? artistahin at oo, Uy, hindi ako singer ah. bakit? Baka Ay, maniwala kayo malumukay dyan nga. sa baba. Oy, Hindi ah. umakyat pa 'to kagabi, nandun ka kay Maria Monaco kagabi, 'di ba? Nasa baba na ako. Umakyat ka Nasa labas kagabi? ako. Sa baba ka Nasa lang? labas ako. Nasa labas ako Okey. kagabi. Support Sige, lang ba? sige. Oo, nakita kita sa baba. At saka si Aba, Leo pala nandun. nakabidyo Ayan, sige. ka. Hindi kita nakita. Ay, kasi hindi ako masyadong nagta-type kagabi, pero Okay. nandun ako. Kasi dalawang tugang ang naka-live kagabi, si Tugang Amazing din, naka-live. Nga. Hindi ako malakas diyan muna. Ay, hindi ka ba malakas? Ako malakas. Ay, Oy, huwag ka dyan nagtampo ha. na Maya mo siya. na ako ha. Ay, nagtampo. Hindi mo inakyatan kagabi. Pati si Leo Hindi, Bron hindi na umakyat. Hindi ba umakyat? hindi, andun si Lebron sa taas. Lebron. Umakyat siya. Hindi ko na napansin, Tugang Maria. Naka-edit Nasa na labas siguro. ako noon. Ay, paano ako kaakyat? Oo. O ngayon mag-live ka, Tugang Maria, akyat siya. Kasi hindi siya, wala siya sa labas, nasa loob. Sige, para akyatan ka lang. Sir Ay, Japet, mega love shoutout. Nice meeting you, sir. Japet. Oy, nakamute ka, Japet. Baka lang nakahang si Japet. Nakahang ba? Japet. Uy, nakahang siya. Nakahang. Nakahang ata siya. Nakahang. O Thank you sige. thank you, thank you. Thank you, Chab. Sige. Happy Valentine's po sa lahat. Nag-mute po ako. Nag-mute ka. Sige, sunod ka, Japet Kantan tayo ng ilan ni Chabs para Ayan. Thank you, Thank you Chabs. po. Happy Valentine's po sa lahat. I've never gone with the wind. Just let it blow. Let it take me where it wants to go. You open the door, and there's so much more. I've never seen it before. I was trying to fly, but I couldn't find wings. But you came along and you changed everything. You lift my feet off the ground, spin me around. You make me crazier, crazier. Feels like I'm falling and I'm lost in your eyes. You make me crazier, crazier, crazier. I watch from a distance as you made life your own. Every sky was your own kind of blue, and I wanted to know that how would feel, and you made it so real. You showed me something that I couldn't see. Open my eyes and you made me believe. You lift my feet off the ground, spin me around. You make me crazier, crazier. Feels like I'm falling and I'm lost in your eyes. You make me crazier, crazier, crazier. Ooh. Thank you guys. Bye, baby, you show me what living is for. I don't want to hide anymore. You lift my feet off the ground, spin me around. You make me crazier, crazier. Feels like I'm falling and
Thank Salamat you. sa mga thoughts. Salamat, Jabs Dagalia. Guys, sa mga hindi pa nakadikit kay Jabs, nakapin po nakapin tabi. Ang kanyang Thank you, Os. ang kanyang bahay. Palablab naman guys sa nakapin ang ating guest singer. Ayan, one more Jabs. Ayan, welcome natin si Alright, Tugang sige. Eugene. Tugang Eugene, thank you sa pag-akyat. Ayan. Mag-live shoutout po, co-host. Eugene. Ayan, mega love shout out host. Co-host pala, sorry. Ayan. Shout out sa lahat. Madam Pre, salamat naman sa papalakpak mo dyan. And of course, ayan. Japet, kumusta ka naman dyan, Japet? Ayun, sa lahat ng nasa baba, mega love shout out. And thank you so much guys for coming and for supporting the live stream of Manay Bicolana Espanyola all the way from Spain. Sige, Jabs. Oh, thank you Tugang Eugene. Alright, Thank you just guys. 1 second Thank you song. Tugang Glenn or Portsbel Mama sa pagdikit. Thank you. Ay, andyan pala si Ports Bell Mama. Mega love shout out Ports Bell Mama, Miss Bell. Sige, Jabs. Bago si Japet, then si Tugang Eugene. Yeah! Mayroon ng kaanohan akong hindi na ako kakanta. Sorry. Love song tayo kasi Valentine's. Mag-live shoutout po sa lahat dyan sa baba. Happy Valentine's. Somebody told me you were leaving. I didn't know. Somebody told me you're unhappy, but it doesn't show. Somebody told me that you don't want me no more. No. So you were walking out the door. Nobody told me you've been crying every night. Nobody told me you've been dying, but you didn't want to fight. Nobody told me that you fell out of love from me. So I'm setting you free. Let me be the one to break it up, so you won't have to make excuses. We don't need to find a setup where someone wins and someone loses. We just have to say our love was true, but has now become a lie. So I'm telling you, I love you one last time, and goodbye. Thank you, Portsbel. Beth Lily, founder ng Latin. Moriya mo na ako. Somebody told me you still love me. I don't know why. Somebody told me that you only needed time to cry. Somebody told me that you want to come back when our love is real again. Let me be the one to break it up, so you won't have to make excuses. We don't need to find a setup where someone wins and someone loses. We just have to say our love was true, but has now become a lie.
So I'm telling you, I love you one last time. And goodbye. Thank you po. Sensya na po sa boses. Amazing Ma'am May. Nag-love shoutout. Thank you po. Ayan. Back to your host. Thank you! Sorry sa Chap, boses ko. ganda nung request daw to dati ni ni Tugang Amazing sa'yo. Ayan, oo nga. Kaya nga, in-assignment ko pero hindi pa perfect eh. Sorry. Pero maganda naman. Kasi maganda. Thank you, Mami. Glenda, kasi, ayan, sa susunod para request kasi maganda yung song na yun eh. Ayan, Japet, ready ka na din sa yung din sunod si Tugang Eugene? Ha? Okay lang. Sige. Parang naghahang ka. Japet. Mahina ngayon. Sige, kahit na ganyan na lang. Hindi naman ako Ay, di ka naghahang. Okay. Sige. Huwag mo nang ilabas. Sige, ganyan na. Yaho, Senador, andyan na, sabi ni Tugang Rodelin. Kumain pa siya para may energy, Rodelin. Sige, kanta ka na, Jopet. Two songs, magkasunod na, para Ready ka na?
Thank you, Japet. Oh, ganda yung song na yon. Ang minsan ay magpakailanman. Oy, Ryan! Hello! May galap ka raw. One more. Okay. Ang aking buhay sa'yo'y ang aking buhay sa'yo'y may puntahan ako. Lesson te. Pakibukas ang screen. Te.
Pakibukas. Sure ka ba talaga dito? Ano ka ba? Mabait si Papa. Pa! Si Piggy po. Paano po, Mr. Fardo? Please, call me sir. Nakamute ka, host. Hi, Glenda. Kamusta ka naman? Kumbawa, kumbawa. Ka-host. Hello. Hi. Nagulat Ikaw, ako doon. magtatanong Grabe dyan, ka ako naman. dyan. Bakit na naman? Bakit na naman? Kaloka ka talaga, Sir Eugene. Maingay ka talaga kahit saan. Nakakahiya ka. Birthday. Fiesta dyan, fiesta. Shout out po sa inyong lahat dyan sa baba. Birthday ko po now. Birthday Mark, happy birthday Mark Anthony. Ayan. Ay, happy birthday, Mark. Happy birthday, Mark. Anthony. Ate. Ayun, no? Pretty, oh. Pretty, oh. All the way from Japan. Ayan, Miss Glenda Ishikawa. Ayan, available pa yan, guys, ha? Binenta agad. Manay, bakit natatawa ka, Manay? PM na lang. Nagiinuman kami ngayon. Ay, enjoy sa birthday mo, Mark Anthony. Shoutout sa mga kainuman mo dyan sa Oh, Yahoo! Shout out! Happy birthday, Mark Anthony. Rodeline, Amistoso channel, mega love, shout out, pretty. Alright. Ito bang Glenda sa pagnakyat? Okay, Ay po, mag-last song. oo nga. Nakita ko may hagdanan. Last song Yan ka. ang hirap. Yan naman ang hirap sa Miss Glenda, eh. Last song daw muna si Japet, Oo, sige, one more song. Japet, one last song. Sige. Japet, totoo ba yan? Sige na, Japet, tirahin mo na yan. Ang yan. Salamat ka, salamat. Sige, tirahin mo, Japet. Nagahang si Japet, pero, sige. Sana all pretty. Paakyat sandali. Ay, shout out pala Miss Lilian de la Cruz. Pugang, mega love, shout out. Alright, ayan. Sige, Japet. Ikaw yung Japet. Nakamute ka. Japet? Pakibukas ang screen. Ha? Ano? Yung screen ko sa kabila. Nakaano naman siya? Nakashare naman. Nakashare. Kaya lang tig-hide ko. Paki-share mo. Na-share na, Japet. Na-share naman. Na-share na. Kaya lang, siya. Ayan. Nakashare siya. Ang tig-hide ko lang siya para hindi nakashare. Final song for Ate Bicolana. Thank you, Japet. Hi.
Yan, thank you, Japet. Malagwas na. Parang ano, mas malakas yung ano, music mo kaysa sa boses mo, Japet. Hinaan mo Bakit na yung kayo doon? sunod na ano, ha? Sunod. Hinaan mo yung music, yung volume ng music. Kumay. Ha? Gipalayo na kumay. Ah, ay, hindi marinig masyado ang boses mo. Ayan. Sige, thank you ha. Thank you, Japet, sa ano, sa time. Alfred Banga. Sige, sige. Naka-live na ba si Tugang Alfred? Wapa. Wala pa. O baka wala siyang live. Kasi alas 8 na. Sige, thank you ha. Ayan, ano ha, batiin lang muna natin. Baka maingay dyan, ano Mark Anthony ha. Kasi nagiinuman kayo. Batiin lang namin ikaw sa live. Pero baka maingay ano ha. Kasi, ayan, Jen Aliyah, hello, may galab shoutout. Happy birthday. Happy birthday. Mag-enroll ka. Ayan, hindi pa. Happy birthday, ano ba yun? Ryan na pati sa akin. Mark Anthony. Ayan, shoutout sa mga nandiyan. Jen Aliyah, thank you sa patamsak gwapa. May galab siya. And welcome sa akin live stream. First time ni ano. May jacket ka na gwapa, Jen Aliyah. Shoutout. Sige. Jape, thank you sa pag-ano ha. Ayan, sunod natin si Tugang Eugene. Next time. Okay. Jen Aliyah, may galab shoutout. Jen Aliyah, salamat gwapa. Ayan. Thank you, thank you. And happy birthday, naka-mute ka. Sige, magsalita ka. ko, Mark Anthony. Mark Anthony. Walang boses. Wala siyang boses. Nawala tuloy yung Happy birthday, sir, Mark Anthony. Ayan, sige na mag-inom. Keep safe. Happy birthday, happy birthday. Nakulong lang po kasi ngayon birthday ko lang. Ngayon lang naman. Sige. Pwede po makikanta? Pwede po makikanta kahit isa lang? Sige, Tugang Eugene, pagbigyan natin ng birthday celebrant. Sige, kanta ka. Happy birthday to you. Sabihin mo dyan sa huwag maingay masyado ha, kasi nagiinuman kayo ha. Tayo dito sa live. Okay? Sige, kanta ka Mark Anthony. Happy birthday sa'yo. And thank you sa pag-akyat. Ryan, okay na. Happy birthday. Ay, kumare. Happy birthday, Mark Anthony. Yes. Mark Anthony,
eh. Ano, Salamat po. acapella? Sige. Salamat po, idol. Walang anuman. Sige, kanta ka. Pasensya na, medyo ano na. Talagang nakaano ako. Lasing na talaga. Burat-burat ka naman, Noy. Maurag talaga po ako, ano, idol. Sige, kanta ka. Kahit na acapella. Sige. Acapella lang Mag-gitara kasi ka? wala pa akong gamit. Okay lang. Wala akong Sige. gamit. Wala akong biit. Sige, acapella ka. Every time wait. Every time our eyes meet, it's feeling it inside me. It's almost more than I can take. Baby, when you touch me, I can feel how much you love me. It just blows me away. I've never been this close to anyone or anything. I can hear your tones. I can see your dreams. I don't know how to do what you do. I'm so in love with you. Just keeps getting better. I wanna spend the rest of my life with you by my side. Nalubat ako. Wala na. Nalubat. Sayang. Ayun. Wala kang boses, tugan. Pati ako nawawala sa'yo. Lasing naman din ako. Mark Anthony lasing ako. Kanina pa. Ay, ang galing ng boses. Pero nawala, nalobat na. Bitin. Next time, tugang, Mark Anthony, happy birthday. Thank you sa pag-akyat. Happy Nalobat na birthday. kasi may mga bisita tayo. Ayan, sige na, next na. Tugang Eugene and Tugang Glenda next na. Chamin Lai, mega love shoutout. Jen Aliyah, thank you. Bitin talaga. O pwede ka mag-stay Ako, muna. kuya. Tugang, diretsuin ko na ng 2 kanta. Meron din po akong dadalawin. Sige. Ikaw na muna. Okay lang po Kasi ba? Eugene, Ako na lang. ikaw na. Babalik ko kayong lahat, Char. Sige. Wait lang, Tugang Eugene, ha? Go ahead, Ay, Glenda. nang-overtake ka. Go ahead, Glenda. Saan punta mo? Ha? Advance ang Sige. ang Japan sa Pilipinas. Ayan. Kumbawa. Konnichiwa. Ano Thank to, you. magliligawan tayo din ng dalawa. Ay, talagang ginit na. Pwede ba? Pagligawan. Natakot ako dito kay Tugang. Talagang grabe. Sige na nga po. Kanta tayo. Jen Aliyah, thank you. Chamin Lai, mega love shoutout, guwapa. Shout Shout out. out po kay sa inyo sa lahat. Sa inyo sa lahat. Kay Chabs at saka kay Sir Eugene. Hello po. Ayan. Shout out, Chavs, Glenda. mag-i-stay yan. Kasi mga gwapo dyan, Tugang MM. May gwapo? Asan ang gwapo? Saan po? Pwera si Sir Eugene, ha? Wala. Tugang Glenda, si Tugang Eugene, pinakagwapo yan. Ay, hindi rin. Hindi ako papayag. Sana all. Hindi ako papayag. Ayoko. Ito po para sa inyong lahat. Huwag kang magtago dyan, Miss Glenda. Ay, sorry po. Oo nga. Sabi ko nga sorry po. Ayan o. Bala ka Dalaga dyan. daw yan, dalaga. Ingagi, di ka na muling luluha pa. Pangakong di ka lulukuhin ng puso nagmamahal. Kung ako ay papalari, na ako iyong mahal na rin. Pangakong ikaw ang ibigin magpakailanman. Di kita pipilitin
Happy Valentine's po sa inyo lahat. Kung ako ay mapalasing at mayroon ka ng ibang mahal, ngunit patuloy ang aking pag-ibig magpakailanman. Di kita pipilitin, sundin mo ang iyong damdamin. Hayaan na lang tumibok ang puso mo para sa akin. Kung ako ay papalarin na ako'y iyong mahal na rin, pangakong ikaw ang iibigin magpakailanman. Di kita pipilitin, sundin mo ang iyong damdamin. Hayaan na lang tumibok ang puso mo para sa akin. Di kita pipilitin, sundin mo pa iyong damdamin. Hayaan na lang tumibok ang puso mo para sa akin. Para sa akin. Yan, para sa inyo. Thank you po sa inyo. Ayan. Thank you, Sis Tugang, sa palaging pag-support. Ayan po. Yan. It's a rainy day and I just got to thinking how our lives have changed with all the years. This room is once alive with all your laughter. When I heard the silence, I called you right away. Please don't say the word here when I say, oh, love me like the first time again. Let's pretend that it's never gonna end. For one last night, just hold me in a way you used to do. You know, love me like the first time and go. Isn't my imaginations? Are you lonely? Well, I'm sorry about a thought you found upset. I'm not trying to start a fire again, please listen. But if you bring it all tomorrow, the next day, who knows when? For the last time, can we say goodbye as friends? Oh, love me like the first time again. Let's pretend that it's never gonna end. Oh, one last night, just hold me in a way you used to. You know,
Galing ni Ma'am Glenda. Ha? Galing. Si Chubbs. Ay, thank you. Hi, Jobs. Hi, Jobs. One more song, Tugang? O last mo na ba yon? One more song? Po. Isa pa. Oo. More. Ang ganda. Oh. Nailove sa'yo si Chubbs. Chubbs, Chubbs. si Tugang Glenn. Chubbs, binata ka pa ba, Chubbs? Ay, bawal daw yan itanong sa live, Tugang. Pwede sa Binata. private message mo. Ay, sige, chat mo na lang dito. Diyan, private. Ba't hindi ako bibigyan? Tugang, next time, ano lang sa private, baka maano tayo dyan, ma-CPR. Ay, ganun ba yun? Loko ka talaga, Sir Eugene, Ikaw, umanda ka sa akin. O, diba? Ayan na, Chubbs, dikitan mo din si Tugang Glenda all the way from yan? Tokyo, Japan. Dito. Pwede kumingal ka ba, Ma'am Glenda? Pwede sa backdoor na lang. Maganda kami, magpa-backdoor na kami. May kwan na ako dito eh. May padrino ako dito sa baba o sa gilid ko. Ay, gano'n. Ayoko niyan. Ayaw mo, private na lang kayo dyan. Private na lang kayo dyan. Kasi live lang, to. joke lang. Ayan, Rodlin. Si Rodilin, natatawa na naman si Rodilin. Sige na. Okay, lunch back. Teka lang, shout out. Oy, anong nangyari? Tugang lunch back? Naka-lunch ka na ba? Lunchbox. May ganap shout out. May ganap dyan? Lord G. Wala nang laman. Lord ng Lunch YTN. ano na lang, packs na lang. Max na lang? Wala nang lunch? Di pa ako na-almusal eh. Sir Eugene, hindi nakasagot. Paano ba yan, manok mo? Ay, Ano yan? patay. Ano yan? Hindi ko na kasi yung tanong, di ko naintindihan. Ay, mag-permit kayo dyan. Mayos kayo dyan, Char. Ay, magtikita na lang kayong dalawa dyan. Kuya at lunch back Sige nga, niyo. tikitan mo ako, Chabs. Kung Ah, kaya mo. tikitan mo na. Lablabin mo na yan. Yung Pwede channel ba- niya. Channel muna. Pwede ba Tikitan tipuso mo ko ako, idikit ko? sayong-sayo ko, Charot. Ay, alisin mo. Oy! Umuhugot ka, Chubbs, ah. Wala! Wala kayo dyan. Tugang Baka ano? nakantapatugang isa. Ay, di na ako. Basta nandito lang kami tugang Glenda. Uy, Chabs Wayos ka. Baka kantahan kita ng ano dyan. Ng Oo. Naku, pag Anong ako kinig pa naman lang? dumikit, hindi na ako makaalis. Invite mo naman Miss Glenda si Chubbs. Baka gusto niyang pumunta sa live stream mo. I-promote mo na tugang. Meron po akong bukas sa palaro, babingo po. Live stream for Akos po. First time kong ginawa yon. Andun yung mga natulungan namin kasi nga yung mga din yan. Sa tulong ng mga nag-i-sponsor din po tsaka mga nagpapalipad, doon ko pinapupunta yung mga nakuha ko. Yun. So Sponsor ka happy naman. lang kaya na-share ko. Ha? Bukas po 1 PM, yun, Ay. pabingo, racing, at saka po, roulette, yung gagawin namin palaro. Pa-share-share lang. Para kala nyo Sige. malungkot ang mag-isa. Hindi no? Hindi rin. Yan ang paraan mo. Mukha bang malungkot ka? Hindi ka naman halatang malungkot, ah. Si Tugang Eugene ang malungkot. Sabi nawala na ng sigla. Si Tugang Eugene. Yan energy. So kasi, Hindi. Siyempre, MMN, nagsasalita si Miss Glenda. Ano namang barabarahin ko to? okay lang. Sanay na ako sa'yo eh. Kahit saan nakikita kita. Pinay na daw sa'yo. Barbarahin mo. Sige na. Sige, one more song, Tugang. Para at dinikitan ka na ni Chabs. Alam ko kasi nagpipindot siya dyan. Di ba, Chabs? Ano po bang, wala po ba kayo? Naku, naganap ng request. Wag na. Baka mamaya mataas pa yan. Ikaw na lang mag-chance ng magpili ng kanta Tugang kasi magaganda naman yung mga kanta. mo. Okay. Thank you sa pag-akyat. No. Okay, welcome. Okay, ito po yung aking next na song sa inyong lahat. Sana magustuhan nyo.
Para sa ito, Chams. Yeah, just once. Naku, maniwala ko dyan, I did my best, but I guess my best wasn't good enough. So here we are back where we were before. Seems nothing ever changes. We're back to being strangers, wondering if we ought to stay or head on out the door. Just once, can we figure out what we keep doing wrong? Why we never last very long? What are we doing wrong? Just once, can we find a way to finally make it right? To make the magic last for more than just one night. If we could just get to it, I know we could break through it. Thank you so much po sa inyong lahat. Tugang, thank you talaga. I gave my all, but I think my all may have been too much. 'Cause Lord knows we're not getting anywhere. Seems we're always blowing whenever we got going, and it seems at times we only got, we haven't got away. Just once, can we figure out what we keep doing wrong? Why the good times never last for long? What are we doing wrong? Just once, and we find a way to finally make it right. To make the magic last for more than just one night. I know we could break through it if we could just get to it just once. I want to understand why we always come back to goodbye. Why can we get ourselves in hand and admit to one another we're no good without each other? Take the best and make it better. Find a way to stay together. Just once, can we find a way to finally make it right? Oh, to make the magic last for more than just one night. I know we could break through it if we could just get to it just once. Woo! Oh, we could get through it just once. Thank you! Salamat po! Yan, just once, Chabs. Salamat po. Salamat. Tugang lunchbox, may may hagdan dyan kung gusto mo. Ang galing talaga. Thank you so Ate. much. Alam mo na, Chabs. Ayan, Tab! Dalawin mo, Chabs. Yan na, tapos si Tugang Eugene. Puso ang Tugang Eugene and si Chabs, ano yung sagot mo dun sa just once ni Tugang? 2 songs lang? Kunti naman. Stay ka dyan! Ha? Alam mo naman. Sige. Wala ka. Ngayon. Ito na.
Sige, 2 songs and si Tugang Chabs. Ay, siyempre babatiin ko muna si Jabarski Vlog, dumating. Nag-love shoutout sa Jabarski, Chichay, Roddy Dean, Lunchbox, Idol, nag-love shoutout, Idol, Lunchbox, ayan. Sa mga may pag-ibig dyan, at sa mga wala naman, bala kayo. Wala kang pake. Ayan, para sa iyo to, Miss Glenda. Ewan ko sa'yo, bala ka dyan. Hindi ako isang laruan na kung ayaw mo na iyong papalitan. Oy, hindi daw siya laruan. Matapos ang kining pag-ibig ko tangan, iwan mo ako, may puso't luhaan. Pangako mo'y walang natupang. Bakit? Pagkat pag-ibig mo pala sa aking huwag. Bigo ang puso ko, sa'yo'y naghahangad. O kay sakit naman, sinapit nga ring palad. Hindi ako laruan na iyong iiwan. Matapos ang kinin at pagsawaan. Bye-bye, loves! Ako'y may damdamin, marunong masaktan, tulad mo rin akong puso'y nasusugatan. Adeline! Bye-bye, loves. Thank you so much. Batid ng lahat na kita ay mahal, kaya't naibigay sa'yo ang puso ko't dangan. Akala ko noon pag-ibig mo'y tunay, kunwari lang pala ang iyong pagmamahal. Hindi ako laruan na iyong iiwan. Matapos ang tinin at pagsawaan, ako'y may damdamin, marunong masaktan, tulad mo rin akong puso'y nasusugatan. Hindi ako laruan na iyong iiwan. Matapos ang kinin at pagsawaan, ako'y may damdamin, marunong masaktan, tulad mo rin akong puso'y nasusugatan. Ako'y may damdamin, marunong masaktan, tulad mo rin akong puso'y nasusugatan. Alright! Grabe naman ang kanta yan, oy. Ha? Lumo? Ay, isa, ano ngayon eh? Oldies but goodies. One more! Siguro, galing Eugene, sabi ni Tugang. One more ba? Ah, sige, sayo na lang kayo. Nasayaw? Oo. Sayo ka, Miss Glenda. Sayo ka naman. Sus, ang saya nito. Hindi, mali. Ayun. That's box! Nakakahiya. Huwag ka mahiya. Nakakit ka na dito. So, Adeline, sumayaw ka na dyan. Tumambling-tumbling ka na.
Ay, Jen Alina, akyat ka ba pa kung gusto mo? Tonight, there'll be no darkness tonight. How come? Let your love shine bright. Listen to my heart and lay your body next to mine. Let me feel your soul with all my dreams. You're a woman, I'm a man. This is more than just a game. I can make you feel so right. Be my lady of the night. You're a woman, I'm a man. You're my fortune and your pain. These are things we can't disguise. Be my lady of the night. Oh, yeah, lay back. Aking may tenderness, unika. And take mysterious. Take all my sweet caress. You gotta love me. I can't go wrong if you agree. Soon two hearts will beat an ecstasy. You're a woman, I'm a man. This is more than just a game. I can make you feel so right. Be my lady of the night. You're a woman, I'm a man. You're my fortune and your pain. These are things we can't disguise. Be my lady. Ampling pa, Maria. Ayan. You're a woman, I'm a man. This is more than just a game. I can make you feel so right. Be my lady of the night. You're a woman, I'm a man. You're my fortune and your pain. These are things we can't disguise. Be my lady. Talaga. Thank you, Manay. And sa lahat ng nasa baba, thank you so much. Thank you, Tugang, Eugene. Ayan, talagang Galing-galing naman ni Eugene. Pasayaw ako dun ah. Ay, grabe. Thank you naman dyan. Ayan. Dahil kumanta si Tugang kanina ng ano, si Tugang Chubs muna ang ano, bago si Tugang Lunchback ha. At Hello, Chubs. sasagutin niya yung kanta ni Glenda. ano, kasi Loads may, Lunchback, mega love shoutout. may kanta shout si out Tugang po. Glenda kanina. Ayan. Naku, Bahala ka na, Tugang. Sabi Wala ko, pa akong kam, pasensya na po. Okay lang, Tugang. Okay lang. ayun, ang taas ng lunchbox, energy ayoko. kanina ni Glenda. Ano yun? Papalamigin Just ko. Ay, Ay, joke malamig lang. na dito. Baka manigas Sige, ako. Sige, Alright. pasensya na, idol, na low, but okay lang. Mark Anthony, okay lang next time. Sige, Alright, sorry, Tugang. sorry. Sige. Happy Valentine's po sa guy. Mega love shoutout. Eddie. Yours. Some people live their dreams. Some people close their eyes.
destiny passes by. There are no guarantees, there are no alibis. That's how our love must be. Don't ask why. It takes some time, God knows how long. I know that I can't forget you as soon as my heart stops breaking and dissipating. As soon as forever is through, I'll be over you. Remembering times gone by, promises we once made. What are the reasons why nothing stays the same? There were the nights holding you close. Someday I'll try to forget them as soon as my heart stops breaking and dissipating. As soon as forever is through, I'll be over you. Wine Rocks, Jen and Leah, magandang salamat. Rodaline, Lods Lanchma, Idol. Maria Monaco, before. Shout out po sa lahat. As soon as my heart stops breaking and dissipating, someday I'll be over you. As soon as my heart stops breaking and dissipating, someday I'll be over you. As soon as my heart, as soon as my heart. Yeah, thank you so much. Alright, this is my second song. Para sa lahat ulit. Sorry. Minsan oo, minsan hindi. Minsan tama, minsan mali. Umaabante, umaatras. Kilos mong namimintas. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, kaya mo bang sigaw parating sa mundo? Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gusto ika'y mawala, dahil handa ako
sa'yo lang ang puso ko. Ayan ang ganda. Walang ibang tatanggapin, ikaw at ikaw pa rin. May gulo ba sa iyong isipan? Di tugma sa nararamdaman. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, tumingin sa aking mata, magdapa ng nadarama. Di gusto ika'y mawala, dahil handa akong ibigin ka kung naging tayo. Kailangan ba kitang iwasan? Sa tuwing lalapit may paalam, ibang anyo sa karamihan. Iba rin pag tayo, iba rin pag tayo lang ang tumingin sa aking mata, magdapa ng nadarama. Di gusto ika'y mawala, dahil handa akong ibigin ka kung maging tayo. Kung maging tayo, kung maging tayo, sa'yo na ang puso ko. Salamat po. Ito sa Ditugang Maria, sabi niya, sana all nakangiti pag nakanta. Ayan. Siyempre, may inaalayan doon sa song, sana maging tayong dalawa. O, di ba? Ganun Ayan. yun. Ganda, Kung ganda alam ng mo kanta, na Chabs. umiiyak. Salamat, Kagabi si Lods. Tugang Salamat. yun. Thank you, Tugang ha, Chabs. Ay, baka Salamat hindi mo din, Lods. naintindihan yung Tugang namin. Tugang is kapatid. Ayan. Okay. Oo, sa Bicol words niyan. Narinig mo yung Glenda, ha? Ah, narinig mo yan, Tugang, Glenda. Oy, invite mo siya bukas. Pwede ba siyang umakyat? Bukas Bilis live ah. stream. Joke. Ang galing-galing na pasal, Chabs ah. Ayos. Oh. Tinig ka na rin. Lods. Talaga dito. Ayan. Yun na. Rodin, thank you. Diba? Tugang Shoutout po Glenda. sa inyo lahat dyan sa baba. Baka makahabol Tugang Glenda, no? Makahabol sa Valentine. Saan? Makahabol sa Valentine. Siya sa hahabol. Kaya mo ba? Ay, sorry ka. Oy, oy, oy. Ay! Yun na! Palaban! Kasi hindi na tayo mga Ikyat bata mo kaya si, Tugang Glenda, si, no? si Eugene. Ikyat mo si Eugene, baba mo si Glenda sa baba. Ay, wait lang. Sorry naman. Ikaw marunong ka na rin Tugang Ans pa kayo. Ay, Sunod sa Para akin maganda sila. yung di ba naka-triangle yung may camera tapos yung dalawang gilid, walang camera. Ay, oo, tama. Ayun, no? Tama. Diba? Talagang bagay mo ba kasi naka-open yung camera? Marunong ka na ngayon, no? Marunong ka na talaga ngayon. Iba? Yung, Pa yung, chan yung, chan. yung balanse ng ng frame, yung tinitingnan. Oo. Yun. Pwede si Japet, gusto ko bumalik. Sige lang, Japet, sige. Ayan. Kanta na si Sige, ano, Tugang Ans pa, kakantahin mo. Kakanta ka na. Para sa amin, para sa sunshine namin. Oy, ganun. Sa Diba? Yeah, it's your turn, Tugang. Wala flex. Tuday. Ha? Wala mo akong camera, flex mo. O, syempre. Lunchback.
Puwede Sana yung puwede mga bang ano diyan. makikain diyan? Chichay, hello. Rodeline, thank you. Chichay, Rodeline. Lapit. Maria Sige lang. Monaco. Wayne Brooks. Sa mga nasa baba po, shoutout po sa inyo. And happy weekend po. Ay sorry, ilang araw hindi ako nakapunta sa ano mo, stream mo, Tukang. Okay lang yan. Doon lang naman sa akin pagkagising stream agad. Wow. Oo. Morning brew. Yes. Sige, try natin. Asa si Jen Alea? Gustong umakyat. Gusto niya umakyat. O, nandiyan naman ang hagdan. Huwag kang mahiya kasi mga walang hiya. Lalo na yung host. Walang hiya ako. Sige na. Alright, ito po. Ayan, may hagdan para pa dyan. sa inyo. First time po to. Hindi ko lang alam kung tatamaan ko. I was standing all alone against the world outside. You were searching for a place to hide. Lost and lonely, now you've given me the will to survive. When we're hungry, love will keep us alive. Don't you worry, sometimes you just gotta let it ride. The world is changing right before your eyes. Now I found you, there's no more emptiness inside. When we're hungry, love will keep us alive. Job singing. I would die for you, climb the highest mountain. And baby, there's nothing I wouldn't do. Now I found you, there's no more emptiness inside. When we're hungry, love will keep us alive. Sa Chubbs, Rodeline, sa ating house, Bicolanan, Kaus Glenda, kay Chubbs, kay Eugene, Maria Monaco, salamat. I would die for you, climb the highest mountain. And baby, there's nothing I wouldn't do. Janalea, thank you. I was standing all alone against the world outside. You were searching for a place to hide. Lost and lonely, now you've given me the will to survive. When we're hungry, love will keep us alive. Pag gutom po, kumain. When we're hungry, love will keep us alive. When we're hungry, love will keep us alive. Yan ba yung first time?
more, one more song, Tugang. Then ano natin, welcome ko muna yung ano, yung bago natin or bago kong inaanak or talaga, inaanak talaga. Ampon. Ayun, Ryan's vlog all the way from Macau. Thank you sa pag-akyat. Ayan, Yeah. next ka sa ano. Bigyan ng ah, shoutout. Yan. Yan. Galing din kumanta. Dito na ako sa baba para ano. Ayan. Sige. Ayan, sige Tugang ano, lunch back. Sige, host. One more. Ay, ako ba yun? Takip na takipan. May Takip boses pa ba na tayo si dito? ano. Yung nakamute lang. Nag-skimming po yung internet ko. Ayaw niya talaga. Nangyari dito. Thanks na lang ang music. Ayan. Ayan, may premiere si ano, sinay-request guys. Frances! The strength in your eyes, the color of them wonderful, stop me and steal my breath. An emerald from mountains, thrust towards the sky, never revealing their depth. And tell me we belong together, dress it up with droppings of love. I'll be captivated, I'll hang from your lips instead of the gallows of heartache that hang from above. And I'll be your crying shoulder, I'll be love's suicide. And I'll be better when I'm older, I'll be the greatest fan of your life. And rain falls angry on the tin roof as we lie awake in my bed. And you're my survival, you're my living proof. My love is alive and not dead. And tell me that we belong together, dress it up with droppings of love. I'll be captivated, I'll hang from your lips instead of the gallows of heartache that hang from above. And I'll be your crying shoulder, I'll be love's suicide. And I'll be better when I'm older, I'll be the greatest fan of your life. Frances Maria Monaco, salamat sa lahat dyan. And I've drank out, burned up, I fought my way back from the dead. I've tuned in and turned on, remember the thing that you said. And I'll be your crying shoulder, I'll be love's suicide.
the greatest fan of your, and I'll be your crying shoulder. I'll be love suicide, and I'll be better when I'm older. I'll be the greatest fan of your life. The greatest fan of your life. Thank you po sa inyo lahat. Salamat po. Ayan. Yes, Tugang, Lunchbox. Thank you. Thank you. Galing. Ayan, shoutout muna ako. All About Coffee, hello. And Francis PH Vlog, hello. Mega love shoutout. Guys, pa-support muna guys sa sa Nakapin, Naircos TV, ang kanyang premiere on the on the way. Or ano yan? Sige, Nakapin guys, Nakapin. Chichay, mega love shoutout. Ayan, sige guys, All paano About muna, Coffee, pa-support mega muna. love And shoutout. next na si si Ryan na. Ready ka na ba, Ryan? Sa Ay, sige. iyong All About Coffee, thank you for coming. Mega love shoutout. Ito yung favorite mo, Ninang. Ongoing guys, yung Sige nak. Ongoing ang kanyang premiere, Naircos TV. Please support naman guys sa mga ilan ang gadget dyan. Pwede nyo. Wow, ang gwapo naman. Noel, thank you, Noel. Tamsak na. Uy, ma'am talaga, Tugang. Uy. Tugang na lang, wag ng ma'am. Thank you, Tugang Noel. Ayan, yan si Ryan guys, from Macau. Ayan, galing din kumanta. And sa mga hindi pakadikit, baka padikit naman. Okay po. Ayan, mega love shoutout po sa inyo lahat dyan. Just when you're ready to give up, no one else can make me feel this way. And only you can bring out all the best I can do. I believe you turn the tide, make me feel real good inside. You push me when I'm about to give up. You're my side and no one seems to listen. And if you go, you know the tears will never show. You're ready to start and take the part. Then suddenly the madness starts. With your smile, your face, your lips that I miss. Those sweet little eyes that stare at me and make me stay. Help me do through all the way, 'cause it's you who feels something else in me. It changes everything you see. When I know I've got you with me. You push me up when I'm about to give
the sweet little line to say with me and make me say, I'm with you through all the way, 'cause it's you who feel there's emptiness in me. It changes everything you say when I know I got you with me. In your smile, your face, your lips that I miss, the sweet little lie to share with me and make me say, I'm with you through all the way, 'cause it's you who feel this emptiness in me. It changes everything we say when I know I got you with me. Yeah, thank you po. Thank you, Ryan. And guys, ay nabahinat ba't ang kanyang buhay? Baka gusto niyong dikitan. Ayan. One more song? Ayan. Sige po. Galing pa yan sa trabaho. Ayan. Thank you, ha. Pasensya na po, medyo pinamalat po kasi galing din ako ang LS kagabi. Ayan. Sige lang. Okay lang yan. Thank you, Sa mga Tugang Glenda. Salamat. Sa mga didikit po Tugang. dyan, mag-iwan lang po kayo ng bakas para po mabalikan ko po kayo. No? Tugang Glenda, thank you. And Tugang Lunchbox, thank you, Sige ha. po, ako'y mauna na. Nice meeting you, Ryan Vlogs. Ay, sige po, salamat Nice po. po. Thank you sa inyo lahat. Bye po. Tugang, thank you, Chabs. Tugang, see you tomorrow, Tugang, sa live mo. Japet, thank you. Ryan, thank you. Good night po sa Tama inyo tayo, lahat. iniiwan mo na ako. Simbe. Mems in Coast Garden. Hello, Miguel Alcaro, Tugang. Bukas. Invite mo, Tugang, bukas sa live mo. Thank you. Thank you, Tugang. Sige Ingat, po. ingat. Bye. Bye. Ingat, ingat. Okay. Thank you. Tugang Lunchbox nagbaba na, no? Di ba? Ayan, sige. Sige, na Ryan. Ayan, para po sa inyo lahat Bakit kaya? Bakit ka ba naghihintay? Nahimukin pa, piliin pa ng tadhana. Alam mo na kung bakit nagkakaganyan. Lumulutang, nasasayang ang buhay mo at ang ibinubulong ng iyong puso. Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? At ikaw ay kaagad sumusuko, konting hirap at munting pagsubok lamang. Bakit ganyan? Nasaan ang iyong tapang? Naduduwag, nawawalan ng pag-asa, at iniisip na natutulog pa. Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? Sikapin mo, pilitin mo, tibayan ang iyong puso. Tanging ikaw ang hubog sa iyong bukas. Huwag mo sanang akalain, natutulog ba ang Diyos? Ang bukas
po sa inyo lahat. Dati-dati, laman ng puso mo ay ang pangalan mo. Lagi ako sa isip mo. Dati-dati, inaawitan pa, labi ay may ngiti. Mga mata'y nanginginig, ngunit ngayon naglaho na, sigla tamis ng iyong pagsinta. Pagmamahal ko ba'y kailangan pa? Ako'y nasasaktan sa di pagpansin sa aking pagmamahal. Lumapit ka at ako'y maghihintay. Di mo alam, ako'y nasasaktan sa di pagpansin sa aking pagmamahal. Lumapit ka at ako'y maghihintay. Ay, sorry sumasabit. Panginoon, ako'y nabulang ng mandarayang mundo. May patawarin mo. Mula ngayon, ang buhay kong ito'y iaalay sa'yo. Gamitin mo ako gaya ng dati. Gaya ng dati. Gaya ng dati. Ayun, thank you so much po. Thank you, Ryan. Oy, ayan muna tayo. Ayun. Maria Edith Alabajo, Melody Side, hello, mega love shoutout. Thank you. Melody Side, mega love shoutout. Ayan, Tugang. Thank you ha. Thank you, Ryan, sa pagkanta. Welcome po, Ayun, welcome. kasi yung iba nandun sa sila Chichay nandun kay Nairico sa premiere. Ayan, sa nakapin. Ka gustong maghabol, guys, nakapin ang premiere ni Nairico. Thank you, Melody Side and Maria Edita Labajo, Sisi. Mega love shoutout. Thank you. Bibis Love, Madam Press. Ayan, Francis PH Vlog. Thank you sa mga nagstay dyan, guys. Ayan, next natin si Tugang, para no more, no talk, no. Ano ba, nawawala talaga ako, gutom. Ayan, let's talk more music pala. Oh my goodness. Gutom talaga, di pa na almusal. Anong oras na? Ayan, sige. Tugang Eugene, next na. Wala ako ng singa-singa. Diyan na sila, diyan na. Kumanta na si Ryan, 24, kumanta na. Or next na, mamaya na lang. Next. Hala, natulog na taga si Tugang Eugene, oh. Tugang Eugene, ikaw na. At magsubo lang ako ng pagkain dito. Takbo, Tugang. Kakanta din ba si Tugang? Oo, kakanta siya na. Pero hindi ko alam kung bakit hindi siya umiimik. Diyan. Si Chubbs na lang, bahala ka dyan. Sige, Chubbs, ready ka na dyan, Chubbs. Kasi nagtanong siya sa private, sabi ko ikaw ang sunod. Tugang Eugene. Okay. Sige. Sige, Tugang Chubbs, ikaw muna. Baka kumakain pa. Oo, may ginagawa siguro.
Alright. Mega love shoutout po sa mga listeners natin dyan sa baba. Patapos na pala yung kanina yung premiere. Pero nakahabol pa rin. Walang problema. Sige lang. 3M, mega love shoutout. Mami Aura Plaza, mega love shout out. Thank you Melody Side ha sa pag-stay. Alright. Let me be your hero. Would you dance if I asked you to dance? Would you run and never look back? Would you cry if you saw me crying? And would you sing my song tonight? Would you tremble if I touch your lips? Would you love? Oh, please tell me this. Now would you die for the one you love? Hold me in your arms tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take my breath away. Madam Bryce, Maria Monaco, would you swear that you always be mine? Or would you lie? Would you run and hide? Am I too deep? Have I lost my mind? I don't care, you're here tonight. Lucia. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take my breath away. Shoutout po sila si Jai. Happy puso po sila. Ooh, yeah. I just wanna hold you. I just wanna hold you. Oh yeah. Am I too deep? Have I lost my mind? I don't care, you're here tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take my breath away. I can be your hero. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take my breath away. You can take my breath away. I can be your hero. May nagtatanong na dyan, Chabs ah. Ano ba talaga? Parang ano ngayon ang ano mo, Chabs ah. Ayan. Hi, Lucila. Lucila, shout Hello, out. Lucia. And may deny her, baby. Sabi niya, ay,
cannot be your babe, but I can be your hero. Okay, maingay dyan mga tugang ha, dyan sa baba. Wala ako dyan sa baba, nasa taas ako. Salamat, Sis salamat Emily po. Salamat. Liwan, salamat. Akala ko si Art and Music yung naka-boses lang pala niya. O, di ba? Sis naman. Emily Thank Liwan, you. thank you. Ginger B and Bibis Love. And Ginger B, mag-love shout out. Mems and Coast Garden, guys, palablab naman ng kanyang binababang ano ha. And sa aking mga co-host guys, sa mga hindi pa nalablab. Lablabin nyo na kasi Valentine's na Monday. O, sa ayaw maglab, bahala kayo. Ang tugang mo, baka pwede mo ako hindi na-flex. Uy, one more pa. One more. Ay, Lucila. Sige ka. Oh, sige na. Oo. Alright, sige. Thank you. Thank you po sa lahat. Real na ako. Lucilia. Valentine's ngayon, puro tayo love song. It's hard for me to say the things I wanna say sometimes. There's no one here but you and me, and that broken old street light. Lock the door, we'll leave the world outside. All I've got to give to you are these 5 words when I thank you for loving me, for being my eyes when I couldn't see, for parting my lips when I couldn't breathe. Thank you for loving me. Thank you for loving me. I never knew I had a dream until the dream was you. When I look into your eyes, the sky's a different blue. Cross my heart, I wear no disguise. If I tried, you make believe that you believe my lies. Thank you for loving me, for being my eyes when I couldn't see, for parting my lips when I couldn't breathe. Thank you for loving me. You pick me up when I fall down. You ring the bell before they count me out. If I was drowning, you would part to sea and risk your own life to rescue me. Yeah. Salamat sa mga lives. Momo Club. Prayer mo na ako. Lock the door, we'll leave the world outside. All I've got to give to you are these 5 words when I thank you for loving me, for being my eyes when I couldn't see. You parted my lips when I couldn't breathe. Thank you for loving me when
when I couldn't breathe. Thank you for loving me. Thank you for loving me. Thank you for loving me. Oh, for loving me. Salamat po sa mga nag-clubs. Aura Plaza, Lucila. Melody Side. Salamat. Back to host. Thank you, Chubbs. Thank you daw sa naglalab. Oy, palablab naman kay ano, sa binaba ni Melody Side. Ayan. Dikit na ako, gwapa. Ayun, no? Thank you for loving me. Salamat. Ikaw na, Tugang. Yan kay Jack. Guys, patamsak naman sa kanyang live stream. Upcoming live stream tomorrow, guys. Sige, ako na. Mega love shout out sa lahat, guys. Batiin ko muna sila, Manay, ha? Sige. Okay lang ba? Siyempre. Siyempre, binabati ko si Lucila Curse, Melody Side. Huwag na si Wayne Brooks. Kira ulo yan eh. Aura Plaza, Maria muna ko. Ayan, si Home Okla. Ayan. Ayan. Welcome Sa lahat na nasa baba. Na taga-Spain din yan. Ay, magkapit-bahay pala kami niyan sa Spain. Home o'clock sa pagpunta. Ayan. Ayan. Sige, kanta na ako, Manay. Sama ko lang yung asawa kong kumanta, ha? Manay, ha? Pakita kayo dyan. Ha? Huwag na. Stream niya si ano, puntahan niyo bukas si Tugang YouTube para. English Lab! Sana all! There's only you in my life, the only thing that's bright. Open cam, Tugang. My first love, your every breath that I take, your every step I make. I want to share all my love with you. No one else will do. Your eyes, they tell me how much you care. Oh yeah, you'll always be my endless love. Ginger B. Two hearts that beat as one. Our life has just begun. Forever. Oh, I hold you close in my arms. I can't resist your charm. And love. Oh Lord, I'll be a fool for you, I'm sure. Madam Prayer. You know I don't mind. Oh, you know I don't mind, 'cause you mean the world to me. Oh, I know I found in you my endless love. Ayan, mega love shout out, Ginger B. Maria muna ko. Aura Plaza, thank you so much.
Pam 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 pam. Oh, I'll be the fool for you, I'm sure. You know I don't mind. Oh, you know I did not, yeah. You be the only one. This love I have inside, I give it all to you, my love, my endless love. Thank you, Manay, Biglaan Espanyola. May one more song pa. Thank you, ate. Si Lodonia. Meron pa? Oo. Siya pa? Oo. Ganda ng boses ng misis ko no? Oo, maganda. Buti na nagpakita. Dapat naka-akbay ikaw sa kanya. Ganun. Bakit nakatago? Huwag mong itago yung misis nyo. Ganun ba? Baka mapagkamalan kayong binata dyan. Galing naman. Andyan si Ryan. Madam Press, thank you so much, Madam Press. Andito pa Thank you. Ay, andito pa tugang. Ha? Andito pa, MM24 mala talaga. Ayan, MM24, para sa iyo to MM, ha? Ayan, sa lahat ng mga pag-ibig dyan, ha? Na lumipas na. Lucille Pearls. I was wrong when I hurt you. Did you have to hurt me too? Did you think revenge would make it better? Alright. I don't care about the past. I just want love to last. There's a way to bring us back together. I must forgive you. I must forgive me too. If you wanna try to put things back the way that used to be, 'cause there's no sense in going over and over the same things as before. So let's not bring the past up anymore. Madam Quest, Gender B, legal of shout out. Out of all the good we had, only keep track of the bad. That you knew I never really loved her. Didn't anyone tell you yet? To forgive is to forget. How you'd be mad if you don't remember. I must forgive you. You must forgive me too. If you wanna try to put things back the way that used to be, 'cause there's no sense in going over and over the same things as before. So let's not bring the past up anymore. Ayan, babe ako, sabi ni Maria Monaco. Madam Press. Ayan, of course, Gender B, thank you so much. Guys, sa lahat na nandyan sa baba, guys, thank you so much. Ayan na. Lucilla first, thank you so much. Chichay. Sa lahat na sa baba, thank you. I must forgive you, and you must forgive me too. It's the only things that we haven't tried to do. One thing I'm sure what that we haven't tried before.
Let's not bring the past up anymore. Oh, yun, di ba, Madam Pres? Then, thank you so much. And of course, Ganado, Melody Shine. Thank you. ganado ka daw kumanta. Oo, kasi nandun. Ay, siyempre, ganado. Ay, siyempre, pagka Bicolano Espanyola, kailangan ganado ka. Good morning. Oo, kasi ano na lang. Wala na lang ang natitira kong tugang na gwapo. Ganado. Ayan, naka-BG lang yun, madam. Lagot tayo doon mamaya. Ayan, sige, next Japit. na. Ba't tumatawa ka, Japit? Thank you guys sa mga nandyan nag-stay. Ay, siyempre, batiin ko nga pala yung gwapong-gwapong si Sir Ryan Vlogs. All the way from Macau. Alright. Nice meeting you, sir. Here at Bicolana Espanyola pala. Ang dami. May S. Ano daw, sabi ni Ako po, Japet? Bicolanong Espanyol din po. Ano yan? Bicolano din yan, tugang. Tugang Ay, din siya. wagon din. Ano yan? Tugang Eugene. Ampun ko na yan sa Team Tugang. Ay, talaga. Oo. Sige, i-add mo na dun sa GC natin. Oo. Mamaya, ibigay mo dyan na yung FB mo. Kasi nagkakandawalaan na yung mga gwapo nating mga tugang doon. Kaya legit tugang doon. Yan. Kaya idagdag natin. Sige. Ay, nako, matutuwa si Chichay nito. No comment ako. Bahala kayo dyan. Yan, Chichay. At doon na Japet. Kanta ka na, Japet. Kasi wala, wag po muna, may bababa.
It's happening again. One more Japet? May one more song ka? Ginger B, thank you sa 13-month mo tugang. Gwapa. Thank you ha. Kabunga vlog. Yan, thank you, Japet. Guys, mga hindi nakakaalam, si Japet po ay special yan, special si Japet is meron siyang cerebral palsy. Ayan, yung taga Davao, ayan, nagwa-YT. Baka gusto niyong i-support din sa mga hindi pa nadikitan si Japet. Mayroon siyang live streaming bukas, 8 PM Pinas time. Yung taga Davao yan, guys. Estudyante yan ni Tugang Inday Jackie in Australia. Ayan, baba ni Nightbot ang kanyang bahay. Thank you, Japet! And next na ang ating first time sa aking live stream, si Ryan Vlogs. Ayan, Bicol din siya, guys. Albay, Tabaco Albay. Tabaco Albay po. Monica na Japet, hindi pa, sis, 500 plus pa lang siya, ang niya, banana.
Pero nagla-live na. 748. Ilan? 748. Konti na lang yan. Sige, sipag lang. Dikit-dikit pag may time. Chabs, Mil Loads, shout ayan. Amil, mega love shoutout. Sa mga ano dyan guys, sa hindi pa kadikit ni Japet and sa ating guest singer na si Ryan Vlogs guys. Padikit naman ha. And Kichabs. Ayan. Sige na, Ryan. Ayan, sige po. Ah. Ayan, para po. Covers PH. I could stand to fly. I'm not denying. I'm just out to find the better part of me. I'm only a bird. I'm more than a plane. More than some pretty face beside a train, and it's not easy to be me. I wish that I could cry and fall upon my knees, find a way to lie, but I'm home I'll never see. It makes out of sight, but don't deny. Even heroes have the right to bleed. I may be disturbed, but won't you concede? Even heroes have the right to dream, and it's not easy to be me. Up, up, way away, away from me, but it's alright. You can always sleep safe tonight. I'm not a crazy or anything. I could stand to fly. I'm not denying. When we're meant to ride, with the clouds between their knees, I'm only a man in a silhouette sheet, digging for kryptonite on this one way. Only a man in a funny sheet, looking for special things inside of me, inside of me, inside of me, inside of me, inside of me. I'm only a man in the funny red sheet. I'm only a man looking for a dream. I'm only a man in the funny red sheet, and it's not easy. It's not easy to be me. Thank you po. Ito po. Isa pa po, no? Ayan. Sige po. Okay, okay. Happy Valentine's po sa inyo lahat para sa mga araw ng puso dyan. Ayan. Pasensya na kayo, minamalat po si host. Ayan. Para po sa inyo lahat po.
po sa inyo lahat. Inamasdan kita nang hindi mo alam. Pinapangarap kong ikaw ay aking mapupulang labi at matingkad mong ngiti, umabot hanggang sa langit. Huwag ka lang titingin sa akin at baka mahulog ang puso ko sa sa iyong ngiti ako'y nahuhumalik, at sa tuwing ikaw ay lalapit ang mundo ko'y para lang sa'yo. Ang awit ng aking puso, sana'y madama mo rin ang lihim ko. Minamahal kita nang hindi mo alam. Huwag ka sanang magagalit, tinamaan yata talaga ang aking puso, na dati akala ko'y manhihik. Hindi pa rin makalapit, inuunahan ng kaba sa aking dibdib. Sa iyong ngiti ako'y nahuhumalik, at sa tuwing ikaw ay lalapit ang mundo ko'y tumitigil. Ang pangalan mo sinisigaw ang puso, sana'y mapansin mo rin ang lihim ko. Sa iyong ngiti ako'y nahuhumalik, at sa tuwing ikaw ay gagalaw ang mundo ko'y tumitigil. Ang pangalan ko sinisigaw ang puso, sana'y mapansin mo rin ang lihim ko. Ang patingin sa iyong ngiti. Ayun, salamat po. Ayan. Eh, Ninang, pwede ba ako maglasong na yung favorite song mo para sa'yo? Sige na. Sige, kantayin ko daw eh. Oh. Kasi may bisita kami dumating eh. Sige, Kaya- okay lang. Nakita ko na yun. Opo, ha? Mag-message Para sa iyo to, ako. Ninang, ha? Thank you. Opo. Babalik ako kung pagkaalis nila po, ha? Okay. Sige, kung parang pa lang kami. Para kay Ninang po. Ito. Ayan. Ayan, favorite daw to ni Ninang eh. Ayan, Ninang, para po sa inyo, ha? Sa buhay natin mayroong isang mamahalin, sasambahin. Sa buhay natin mayroong isang bukod tayo sa lahat, at iibigin ng tapat. Ngunit sa di sinasadyang pagkakataon, at para
sino ang iibigin? Ikaw sana. Di mo napapansin sa bawat araw na kasama mo siya, kapiling ka niya. Bawat sandali punong-puno ng ligaya at saya, damdamin ay iba at sa di sinasadyang pagkakataon, at para bang ika'y nilalaro ng panahon, bigla kayong nag-iyakan, mga labing nyo'y naglapa, ang inyong mga mata'y nagtatanong at nangangarap. Bakit ba hindi ka nakilala na ako'y malaya pa, at hindi ngayon ang puso ko may kapiling na? Bakit ba hindi ka nakilala na ako'y nag-iisa? Sino ang iibigin? Ikaw sana. At sa di sinasadyang pagkakataon, at para bang ika'y nilalaro ng panahon, bigla kayong nag-iyakan, mga labing nyo'y naglapa, ang inyong mga mata'y nagtatanong at nangangarap. Bakit ba hindi ka nakilala na ako'y malaya pa, at hindi ngayon ang puso ko may kapiling na? Bakit ba hindi ka nakilala na ako'y nag-iisa? Sino ang iibigin? Bakit ba hindi ka nakilala na ako'y malaya pa, at hindi ngayon ang puso ko may kapiling na? Bakit ba hindi ka nakilala na ako'y nag-iisa? Sino ang iibigin? Ikaw sana. Thank you na Ryan Blatz. Ay, ang gugulo. Ang kukulit sa baba. Hindi ako makakulit. Nasa taas ako. Wala. Maraming salamat po sa inyo yan kay Ninang kay Ninang Bicolanang Espanyola. Ayan, thank you po. Ayan, sa pa-nightbot nyo po. Ayan, thank you so much po. Siyempre, kay Thank you, Nak. Tita. Thank you. Thank you so Salamat much. sa pag-akyat at sa time kahit galing ka sa trabaho. Salamat po sa pag-ampun nyo po sa akin dito sa Team Tugang po. Thank you. Bye.
It's my pleasure po na makasama po kayong lahat. Ayan, thank you ha. Salamat sa O, pasensya na ano. po kayo kasi medyo po talaga minamalat po talaga ako pero Okay, walang problema. Sige, Sige, sige. maraming salamat po sa inyo. Kung makabalik po ako, babalik po ako. Asikasuhin ko lang po Oo, yung sige. O kung hindi ka naman makabalik bukas, mayroon akong live stream 6 PM Pinas time. And si sige Tugang po. Eugene, mayroon siyang live stream umaga. Parang same Sa time umaga kayo po sa Pilipinas, no? sa Tama. umaga po talaga hindi niyo po ako maaasahan sa pag-support po. Ang ano ko po kasi May trabaho. Gabi lang. Ayan. ang Okay lang, ang okay lang. work po niya 5 o'clock po ng hapon Pinas time niya. Pwede na po ako Mm. diyan. Free Okay, time ko welcome na. natin sa Team Tugang, guys. Ngayon na ang effective na Team Tugang, ano na talaga siya. I-add ko na. Wag na kayo mag-chat doon. Yeah, maraming salamat po sa inyo sa pagtanggap. Thank you, Ryan. Salamat ha. Nice Salamat. meeting you, Lods Ryan. Nice meeting you. Nice jam. Thank you. Ingat, Kuya ingat. Japet, yan. Kuya Eugene, salamat po kay Kuya Japet at syempre sa ating kay Ninang yan, Bicolana Espanyol. Ayan. Salamat po sa inyong lahat. Thank you, Nak. Ingat, ingat. Enjoy lang po kayo dito, magstay. Bye-bye po. Okay. Thank you. Thank you. Ayan, next na si Tugang, si Chabs. Salamat. Oy, si Tugang Chabs, gwapo din. Sinong magmamine nito? Ay, may nagmine Uy, na uy, pala. uy. Ay, nako. Ayoko makipagkulitan dito sa taas. Sipa tayo dito. Ma-CPR ako. Okay lang ako sa baba kahapon, di ba? Mas gusto kasi na sa baba talaga. Kasi ako leader dyan sa Mega baba. love shoutout po sa lahat dyan. Happy Ayan. Puso Day sa lahat. Salamat. Ayan. Ayan, pwedeng i-mine, sabi ni Lucila. Kulit. mine na yan, sabi ni Lucila. O, sige na. Kulit ni Lucila. Sa'yo na. Alright. Para sa lahat po, mega love shoutout. Lods Amil. Shoutout po. May naririnig akong bagong awitin, at may naririnig akong bagong sigaw. Ikaw, hindi mo ba namamalayan? Wala ka bang nararamdaman? Ika ng hangin na humahalik sa akin. Panahon na naman ng pag-ibig, panahon na naman. Maurice, panahon na naman ng pag-ibig, gumising ka, tara na. Masya. Masdan maigi ang mga mata ng bawat tao, nakasilip ang isang bagong saya. At pag-ibig na dakilang matagal nang nawala, kumusta na? Nariyan ka lang pala. Hindi mo ba namamalayan? Wala ka bang nararamdaman? Ika ng hangin na humahalik sa atin. Mami, panahon na naman ng pag-ibig, panahon na naman. Panahon na naman ng pag-ibig,
Tara na, si Jai. Maraming salamat po sa mga clubs. Amazing. Amazing. Of course. Maria muna ako at sa lahat po ng mga listeners. Panahon na naman ng pag-ibig. Panahon na naman. Oh, ng pag-ibig. Gumising ka. Tara na. This is my second song para sa lahat ulit. I hope you like it. Thank you guys sa clubs. Salamat, appreciate it. Salamat sa pag-support nito kay Tugang. Team Tugang. Kaya Pagulanan. Bakit ba ako'y nalilito? Kung sino ang mahal mo, siya ang wala sa'yo. Araw-gabi nagdarasal, nasana'y muli kang magbalik sa piling ko. Oo na, sige na, mahal na mahal kita. Sa puso ko ikaw lang ang nag-iisa. Oo na, sige na, mahal na mahal kita. Sa puso ko ikaw lang ang nag-iisa. Lagi na lang ikaw ang nasa isip ko. Pangako ko sa'yo, hindi magbabago. Kahit pa magbago ang damdamin mo, gusto kong sabihin na mahal pa rin kita. Oo na, sige na, mahal na mahal kita. Sa puso ko ikaw lang ang nag-iisa. Oo na, sige na, mahal na mahal kita.
puso ko ikaw lang ang nag-iisa. Memory. Salamat po sa lahat. Kasanda Founder, maraming salamat. Kulit, oh. Oo na, sige na, mahal kita. Sa puso ko ikaw lang ang nag-iisa. Oo na, sige na, mahal kita. Sa puso ko ikaw lang ang nag-iisa. How is that? Canada pa rin. Salamat. Maraming salamat po. Happy Valentine's. Ayan na ako. 3M. Alright. Ayan, thank you po. Salamat po sa lahat. Diba? Back to you, host. Thank you, Chavs. Kasanga founder Okay. May. Hello, gwapa. May galab siya. Thank you. Kagigising lang po, tita. Okay lang. Ayan, ganda ng songs. Bakit walang nagmamind dyan, guys? Sabi mo, mind mo na siya kanina pa. Kaya walang nag-mind. Baka mag-away kayo dyan. Magkaaway kayo, oy. Ayan. Ikaw lang nag-mind dyan. Ninang. Ayan. Vivis Love. Thank you, Chavs, ha. Gagaling na. Ganda ng song. Welcome. Kulit ni Lucila. Hi. Kakulitan. Sana nandyan ako sa baba, hindi sa taas, no? Ako na lang nag-mind. Gusto ko marami ganun ba? Gusto mo may kaagaw kung sino talaga yung best na, okay lang. Ayan na sila, Gigi. Hindi, si MM saka si Madam Press nandun sa GC nag-chat. Hindi dyan sa sa... Ay, huwag kayong magulo sa GC, ah. Dumadami yung babasahin ko. Hindi yun. Alam mo, mayroon kaming tatlo. Kami lang tatlo kasi kami kahapon. Ay Marites pala doon. Wala ka dyan. Kami lang. Kaya nandun sila. Uy, thank you guys. Oy, manay! Nagawa ko si Maria kasi baka magalit sa amin yung mga nandun sa pati si Papi mabasa. Ang kulit ko doon. Di ba? Sige na. Kanta ka na tugang Eugene. Ay, And sige. next na si Japet para Uy, Siyempre, last song ko na to, ha? Sige. Diyan na si Maymay, eh. Uy, May. Ayaw na. Bababa na si Eugene dahil dumating Ayan, big love shout out, Maymay. Ayan, ang founder ng Kasangga. Alright. Of course. Ayan, Maria muna ako, ha? Manay, Japet. Thank you so much, Japet, ha? And of course, Nericos, the Mongol. Mine daw, sabi niya. Hindi ko pala binasa. Ayan, si Lucila Curse. Mega love shout out, guys, ha? Ayan, para sa inyo lahat, guys, ha? Ayan, midday lang to. Bukas, live stream ni Tugang. Ayan, bukas, guys, 1 p.m. Sa gustong mangisda lang, ha? Sa gustong mangisda. Isdang Malansa. From Taal Lake. I remember all my life, raining down a cold the sun. Shadows of the night, I pace through a window,
crying in the night goes into morning, just another day. Happy people pass my way, looking in their eyes, I see a memory. I never realized how happy you make me, oh Mandy. Oh, you gave without thinking. Father sent you away, oh Mandy. Oh, you kissed me and stopped me from shaking. And I need you today, oh Mandy. Even now, when there's someone else you care, and there's someone home who's waiting just for me. Even now I think about you as I'm climbing up the stairs, and I wonder what to do so she won't see that even now, when I know it wasn't right, and I found a better life than what we had. Even now I wake up crying in the middle of the night. Believe it still hurts so bad. Even now when I have come so far, I wonder where you are. I wonder why it's still so hard without you. Even now when I come shining through, I swear I think of you and how I wish you knew. Even now, macho. Ang kulit eh. Thank you so much, Masanga Powder Mine. Thank you. We had the right love at the wrong time. Guess I always knew inside I wouldn't have you for a long time. Those dreams of yours are shining on distant shores, and if they calling you away, I have no right to make you stay. But somewhere down the road, our roads are gonna cross again. It doesn't really matter when, but somewhere down the road, I know that part of yours will come to see. You belong with me. Matawa si Ninang. Maurice Canada Vlog, thank you so much. Maya, thank you. Matawa si Ninang, oh. Pati si Nightbot, tina-time out. Nightbot mo, tina-time out mo, Ninang. If I should love again, Sariling Nightbot, ha? ingay. if Ta-time out, ha? I found Ikaw someone ang ingay galit si Jim new, Santos. it would be Ay, di ba si Idol make-believe. Or in my heart, Oy, Ate Maria. it would be you. And Tahimik. though I hold it close, Ay, mainga seryoso si Jimmy. walking now and then, I still be Saan kaya si Jose saka si loving Wally? you. If I should love Ay, tulog na si Wally nasa likod. again. Ikaw si Jose. Hoy. If I should love again. Ang galing talaga
Jimmy. Yay! Eat Thank you so Bulaga! much, guys. Ayan. Salamat sa inyong mga support dyan, guys, ha. Ayan. Support Bababa na ako Bulaga. manay kasi andito na yung dalawang makulit. Diba? Support Bakit daw. ba? Inaano ka ba? Eat Bulaga to, ano Maurice, ba? thank you so much, Maurice Cano the Vlog. Thank you so Tutulog much. si Wally sa likod mo. Sorry talaga Ay. guys, pati si Nightbot talagang lahat ko talaga ita-time Time out. out na talaga. Time out na talaga si Ganyan talaga ni Ninang. Huwag ka nang mag-night bot, manay. Eh, Japet. Uy, ka-game ba TV? Hello Ano, po. tugang Maurice, Eugene Paranyan, sorry naman kasi yung Nightbot ko. Type ka nga muna tugang para i-click niya yung pangalan mo, then go to channel na lang. 'Di ba? Mas madali. Ay nako, alam mo naman yung mga nandi dito sa baba kong mga alagad. Ano? Ano? Puro si Wayne Brooks na andyan dyan. Bro, tingnan dyan. Ay, Puro Wayne Brooks yan. Ano ka ba? Hello, Gagawin ba TV? Alam nyo, Pero- kung hindi kayo umakyat, last na si Hindi pwede. Hindi pwedeng wala kami dito. Hindi ka maglalast. Hindi ka maglalast. Wala mag-e-ed. Wala Hindi ka pa ba? Ay, mag-e-end, grabe Nina. naman. Wala mag-e-ed. Aba. Ayan, Kagami ba? TV, may ganap shout out ha. Thank you. Gagawin ba? Yan, may galap Again. shout out po sa mga Ay, posts. ka na dyan, Tugang. O sige, Hello, Sir bakit para, Ayan. ayan na, nandyan na si Nightbot. No, lang Hindi, hiya si ka, Maurice na lang Nightbot. pala. Dikitan ko na lang manay si Maurice, manay. Walang hiya ka, Siyempre, Nightbot ka, nangiiwan siyempre ka bisita talaga. mo yan, manay eh. Sige, ikaw na Ako na Maurice, lang didikit sa kanya. thank you, Chab, sa pag-invite ng iyong friend. Ang laki pala ng bahay niya. Ayan, pretty. Hello, thank you, Mike. Yan. Mahilig sa Ayan, maganda kanta yan. na, eh. magla-last song na si Japet. And o siguro back to back na tong inaanak kong dalawa. Pag o sige. Alam mo na, Ninang. Oo, last hour. Curfew na, di ba? Oo nga. Chito na. Hindi ako magbabasa, Lucila. Bala kayo dyan. Bala kayo dyan. O, Ate Lucila, manahimik ka dyan. Aba. Pa-time out kita dyan kay Nightbot.
Thank you, Japet. May one more song ka pa? Happy thank you, ha. Ayan, bakit umiiyak si Maymay diyan? Isa di pa kadikit ni Japet, dikitin. Sa ilis ko bukas. May hugot si Japet. Yun ka, Thank you, Japet. Oh, galing-galing naman, Japet. Ay! Ayan, thank you, Japet, ha, sa oras at sa pag-akyat sa live ni Ate Bicolana. Bumawi sa Hindi kita papakit. Barikasan ka na. Barikos? Anong barikos? Saludo ako sa iyo. Una naman yun. Kay Japet. Thank you, guys. Bukas may live stream siya 8 PM Pinas time, guys, Sunday bukas. Ayan. Support naman natin si Japet. Ayan. Pero may live stream din ako. And may live stream din si Eugene bukas. Mas maaga, 1:00 dyan sa Pilipinas, 6:00 dito. Ayan. 6:00 dito sa amin. Tulog pa kami. Thank you, Japet. Good night. Ingat, ha. Salamat. Ingat, Guys, Lods. sa mga Japet. nag-play, salamat, Good ha. night.
Ayan. Thank you. Salamat. Ayan. Sino na sunod? Ikaw na Chichay. Mag-end na sana ako. 5 hours na kaya No, ako. hindi ka mag-e-end. Nandito na ako. Nagkukulit si Papang, oh. Kanta niya daw. Oo, eto na Papang kasi kinanta ko nung... Lakad ako. 5 o'clock. O sige. Ay, may lakad si Ninang Kakanta, pala. alis yan si Papang. Tingnan mo. O, tingnan mo na. Oo Sige, nga. makanta na tayo. Aalis Kantahin na mo si na Ninang. kasi si Crispin, yung request niya. Naiyak ako kay Kuya Japet, sabi ni Maymay. Ayan. Yung kanta ko. Ito na. Nanginginig pa. Kanta ko, chay ko. Parang galit. Ang taas kasi nito. Damdamin ang kasawian. May bukas pa sa iyong buhay. Ang taas kasi. Taas. Sisik at Tayo ka para maabot. ang iyong araw. Ang landas mo ay mag-ihina sa daigdig. Ang buhay ay kanya. Mayroong ligaya at lumbay, maghintay at may nakalaang bukas. May bukas pa sa iyong buhay. Tutulungan ka ng Diyos na may lalang. Ang iyong pagdaramdam, italangin mo sa may kapal na sa puso ka ay mawala ng lubusan. Thank you for all the clapping emojis. Ay, grabe ang taas nito. Thank you, Madam Lucila, Miss Maurice, Miss May. Thank you so much. Kuya Yuj, Ninang, salamat. Ate MM. Sir Chabs, thank you so much. Para sa'yo, Papang. Sa daigdig, ang buhay ay ganyan. Mayroong ligaya at tumbay, maghintay at may nakalaang bukas. May bukas pa sa iyong buhay. Magkumot ka, Madam Lucila. Tutulungan ka ng Diyos na may lalang. Balot. Ang iyong pagdaramdam, italangin mo sa may kapal na sa puso mo ay mawala ng lubusan. Ang iyong pagdaramdam, italangin mo sa may kapal na sa puso mo ay mawala ng lubusan. Papunta na si Kapitan. Diyan na yung barangay tanod. Pulis. Hindi na barangay tanod, pulis na pulis. Parang lumang hinihiran lang.
Parang lupang inirang lang daw. Grabe, grabe yung ano, Yahoo! Sabi ni Tugang Winsbrook. Ay, nandun pa siya sa taas. Kagaling. Ayan, one more, Nak. Thank you po. Grabe yung warm-up niyang kanta. Hindi, totodo ko na kasi aalis ka na, Ninang eh. At gusto nyo ba ng matataas na kanta? Aba, nanggigigil ako sa Hindi inyo. na, mag-extend ako ng ano. Hindi naman ako sasarahan. Bukas Ayan. pa naman sila. Ayan. Bukas pa naman daw. Saan ka ba pupunta, Ninang? Mag-shopping ka na naman? Wala akong pan-shopping. Ano pang shopping? Kunin mo yung card ni Pinadala na. Ninong. You are most welcome, Papang. Ito na. Ito na. Ito na, Ninang. Nanggigigil ako sa inyong lahat. Ay, Aegis. Kala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Ninais kong mapalapit sa'yo, ninais kong malaman mo ang mga paghihirap ko, balewala lang sa'yo. Ikaw ay aking tama ko ang may kapal, ngunit ako pala'y naging isang angali ng Rosemary. Ngatang sa katulad mo, Miss May, hindi ko na kailangan walis ka na sa aking harapan. Damdamin ko sa'yo ngayon ay naglaho na. Ninang Rosemary. At ito ang iyong tanan, ako'y masyadong nasaktan. Pag-ibig at pagsuyo na kahit nasa luha, mababayaran mo. Kahit na Amazing lumuluha, Mami! binabana. Ay, Mamita Violi, Miss Morris, thank you for all the clapping emojis. Sing with me, guys. Pag-ibig ko sa'yo tunay at totoo. Sing the mist and wine, sing that act of sunshine. Hayaan mo sana ang aking pagsinta. Langit ng puso ko, ang pag-ibig mo, sinta. Nananaginip ng isip, nakatulala sa hangin, susumithing damdamin, kahit halik lang ang akin, nababaliw ako sa'yo, mawat silang ko ng puso mo, sa isang sulok na lang umiibig sa'yo. Sinta. Thank you, Kuya Yuj. Good night sa'yo, Kuya Yuj. Sir Noel, Madam night, Kuya Lucila, Eugene. at si MM. Nag-iisa, lalakay sa gitna ng dilim. Lagi na lang ako nadarapa, basta't magkasama, damong gulat. Ngunit eto, yan ang gusto nyo, mabangon pa rin. Eto ako, basang-basa sa ulan, walang masisilungan, walang malalapitan. Sana may luha pa akong mailuluha, at nang mabawasan ang aking kalungkutan. Sana may luha pa akong mailuluha, at nang mabawasan ang aking kalungkutan. Asan na si Madam Marie? Madam Marie! Ay, kay Ninang Rosemary, para sa'yo to. Sige, Dwi! Ang halik mo namimiss ko. butsyok. Ay, Ang halik mo butsyok. Ay, namimiss ko.
halik mo, Ninang Rosemary. Namimiss ang halik mo. Namimiss bakit iniwan mo ko? Butchok! Ate Karen. Ayan na, Ninang. Todo na yan. Sorry. Noel and Mamita, tamsak na sa premiere. Guys, patamsak naman. And sa akin super chatter, guys, please, connect naman kay Kasanga founder Maymay sa kanyang Hoy, bahay. Karen. Ate Karen, hello, Huwag may kang galaw maingay. siya. Nasaan anak mo? Ha? Sa February 14. Anak na request, umayos ka dyan. Bawal yan. Bawal yan. Ha, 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 ha. O, sige. Hoy, tapatan mo yung kanta na yun ni Chichay. Nak. Hoy, Chabs, may okay ka lang dyan, Chabs. Tugang, okay ka lang ba? Mga damunggol kaya yung mga umakyat na yan. Grabe naman yan. O, galing ka lang sa Enjoy February ko 14. February 14. Sigurado kayo. Hoy, guys, may revelation sa status ni Chichay. Hindi ko Oo, na sa February 14. Wala akong May anak na daw siya. Hoy! Hindi naman natin nakita na buntis. Karen! Hoy, Mami Aw! Mami Aw, mga ninang dyan. Mami Aura. Magbukas na kayo dyan. Nasaan Ay, na? kinukulit na ni Papang. Habang nandyan Sige, pa siya kanta niya mamaya. daw. Merry Christmas, Baka kantahin ko yung kanta niya. Wala naman siya. Please thumbs up, guys. Sige, thumbs up na. Papang, huwag kang aalis. Hindi kita malimutan sa mga Request ni Papang yan, Ninang. butchok ay Open cam ka. Nakatago ka na naman. Uy, ang dilim. sa buhay ko ay ikaw ang kaulugan. Gustong ligaw. O, naligaw. Ligaw, ligaw. Hoy! Walang kapatid. Nagamunggol talaga itong mga to, oh. Naliligaw na po. Hindi ka butchok. Uy, yung Pakita camera dyan. mo daw. Camera mo daw, lagot na kay Ninang. Ayoko nga. Pakita ka, lalaglag kita. Puso na Lalagot ikaw. ka, lagot ka. Ikaw pa rin. Ako ka rin. Hanap ng puso. Langaw. Ay, langaw. Uy, napakaitim mo na nga. Ganyan pa yung Snapchat mo. Ang tsaka. Ibig ko. Ikaw. Hanap ng puso. Oh, naligaw. Sana hindi maligaw, ligaw. Pala kayo dyan. Ang ingay ni Ninang. Bitter lang. Hoy, manahimik kayo. Ate Karen, hoy! I-delete nyo nga yan. Mga damunggol na to. Mga damunggol na yan. Ikaw at ako, tawang-tawa pa pang sinulat sa mga bituin. At hala, kailan ba kumayo sa Ate Karen? Biya'y sumasalamin. Merong lungkot. Sa February 14 na ayos yan, guys. Kadate ko yung baboy ng mga bituin. Pupurgahin ko sa 14. Aasa ako mabalik ang ligaya aking ngiti hanggang sa huli pagkikita Damunggol mo na yan, Ate Maria sasabihin mahal kita ikaw pa rin ang hanap ng pusong ligaw ikaw ang pagtutunguhan at pupunta pag-ibig ko ang hanap ng pusong ligaw wala noon
Ninang Rosemary, butchok ka talaga. Butchok ka talaga, Ninang. Bahala kayo dyan. Wala kaming kinalaman dyan sa mga type nyo dyan, ha. Basta ako makikisali lang. Ayan. Karen, nairik ko sa Chichay Karen. Hala. Nairik ko sa Chichay sa February talaga. 14. Ninang, mag-end ka na nga, Ninang. Mag-end ka na. Ninang, Mag-end na mag-end ka ako? na. O dito na lang tayo sa backdoor. Maglasong na ako dito. Bahala kayo Tayong dyan. lahat, nila Chabs. Bahala kayo dyan. Maglasong Tama na si ako. Chabs. Sa backdoor. Ay, nako. Ayaw nyo tumigil. Maglasong ako, Ninang. Bahala kayo dyan. Pag di kayo tumigil. Ala! Talo? Pikon talo. Nak. Parang pikon ka kahapon. Mga Naglaro damong kasi yung mga nandyan. Be! Kahapon. Ito, naglaro na lang. Hindi umakyat. Bahala kayo dyan. Maglalaro na lang Wala ako. ka dyan. Hoy, Ninang. Ninang, napaka-marino, Ninang. Ninang Rosemary, isa ka pa. kang mapupuno sa paghihirap. Darating din ang pag-asa mong pinapangarap. Di ba sapat na ika'y mayroong pag-ibig na sa puso mo hindi may papalit? Kang kumiti. Try namin bukas di apet punta sa live. Si Madam Lucila ayaw tumigil, oh. Hoy, Ate Lucila, mag-end ka na, Ninang. Sa backstage na lang tayo kumanta. Ayaw nila tumigil. Si Chubbs, oy, sorry, Sir Chubbs. Sorry talaga. Sa
Mga damunggol talaga. Oy! Ayan, Napaka-ano Chaps, Kami, pasensya na pinakyat yan, nyo, mga inaanak ko na sigurado. yan. Ayan, Hindi, may okay lang. revelation on Monday. Kaya dikitan mo si Chicha siya kasi na may revelation Ah, yun. pasensya na nga. Kuya February Chab, ah. 14 na. February Lilo, 14 guys. Mami, grabe ang Mga damunggol kasi kami. Oo. Kaya yun ang Okay last yan, hour na na. Na-enjoy nga ako, Lods Ricos. Thank you salamat Chaps. Ayan. Welcome. Sige. Karen Guminam. Oy, Si Ate Karen. Karen, naghanap pa ng kakamping si Madam Lucila, pakinampihan talaga naman. Pareha sila Bisaya. Oh. Ay, goy, agoy, agoy, agoy. Ay, kakampi Galing pwersa kami pa. dyan sa baba. Lahat kami dyan sa baba. Ay, Nagiging- hindi pala nasa taas pala ako, kaya kayo palang kakampi. Sorry naman. Ay, si Japet to nakisali rin, oh. Bala ka dyan. Japet. Mahalin si Lods Japet. Sumali din. Sir Baba Chaps, na ako, ikaw na. Ninang. Bye-bye. Sir Chaps, ikaw na lang kakampi ko, Sir Chaps. Baba na po ako. Bye-bye. Sino kakampi yung dalawa? Ako o sila? Hindi ko alam. Basta ako, sa gitna ako. Wala, bumaba siya. Bumaba nga talaga. Hoy. Karen Tumigil ka. Yan na. Ang arte, oh. Mayos kayo. Ayan, behave na. Mag-behave kayo dyan, aba. Sabi na sa inyo mag-behave kayo. Andyan lang siya. Ha? Anong sinasabi nito? Si Kuya IG, biglang lumabas. Oy, pakantayin niyo na si Sir Chaps. Kanina pa yan. Sige na siya. Ayun na pa yun. Nakaposisyon na nga eh. Hindi nyo papakantayin eh. Hindi kasi si Madam Presa kasi si Mare, ayaw niya yung may katek sa taas. Oo, ayaw nila. Oy, Ayaw hindi Uy, kasi Ninang ito Rosemary. lahat naman Maayos yan. ako dito, Ninang Rosemary. Kayo ang hindi maayos dyan, aba. Basta ako bahala kayo dyan, mga inaanak ha, kayo magdidesisyon. Bahala kayo dyan. Buntis nga yung isa. Hoy. Hoy. Ay, mga ninang dyan sa baba. Oy, mga tugang. Nori Amostoso. Oy, si Nori Iban. Shh. Kaya. Mag-babe na kayo. Uy, Ate Bakit Lizila. ganito? Ikaw Uy. naman, etong damunggol na to, galit na galit naman siya. Oo. Mag-babe kayo, nandyan si Sir Chaps. Sir Chaps, it's your chance to sing Andyan si now. Kuya IG. Pag nagsalitain si Kuya IG, bahala kayo dyan. Chabs. Tugang Chabs, pasensya ka na kasi itong dalawang Okay lang Tugang, okay lang. Okay Na-enjoy lang. na ako. Ay, hindi kasi alam mo, kung wala kayo kanina mga inaanak, si Chabs, kinantahan siya ng Just Once ni Ay, wow. Glenda. Hindi kayo nakikinig. Ano bang Uy, pinagagawa ninyong dalawa? Nakabidyo lang kami, Ninang. Kasi nga, Ninang, busy Ay, na. Manay! Kulasa! Ate Kulasa. Hirap naman Shout out yung pa just rin. once lang. Parang tinikman niya Ito lang talaga ako, si just once. Meron ka. Ate Lucila. Nightbot, shout out nga pala kina ito. Paki-time out nga yan si Ate Lucila. Basta Alright, nasa para sa gitna lahat lang po. ko tugang. Paki-time out na rin si Ninang Rosemary. Wala kayo dyan. O, sige na. Saka damay na rin si Karen. Oo, si Ate Karen Karen. Guminam. Alright, para sa lahat Last po. two for favor. Just Sa lahat ng mga Ayan. mother. You know. Happy Heart Day. Lightning crosses and new mother cries. Her placenta falls to the floor. The angel opened her eyes. The confusion set in before the doctor can even close the door. Thank you. Lightning crosses, an old mother dies.
Our intentions all to deplore. The angel closed her eyes. The confuses that was her belongs now to the baby down the hall. Ooh, now I feel it coming back again, like a rolling thunder chasing the wind, forces pulling from the center of the earth again. I can feel it. Lightning crosses and you mother cries. Yaman ako. Maurice, this moment she's been waiting for. The angel opened her eyes, pale blue colored iris, sent a circle, put the glory out high, high. Ooh, now I feel it coming back again, like a rolling thunder chasing the wind, forces pulling from the center of the earth again. I can feel it. I can feel it. Ooh, ooh, I can feel it coming back again, like a rolling thunder chasing the wind, forces pulling from the center of the earth again. I can feel it. I can feel it coming back again, like a rolling thunder chasing the wind, forces pulling from the center of the earth again. I can feel it. I can feel it coming back again, like a rolling thunder chasing the wind, forces pulling from the center of the earth again. I can feel it. I can feel it. I can feel it. Maraming salamat. Maraming salamat po sa lahat. May kaagaw na si Lucila, may nag-mine. May nag-mine. Alright, Ay, naku Maurice, ang mga love kukulit. shoutout. Thank you guys, Thank you sa Please, mga may nandiyan second pa. song po ulit. Ayan, second song ni Chad. Here we go. Look at the stars, look how they shine for you, and everything you do.
They're all yellow. I came along, I wrote a song for you. Oh, what a thing to do. And it was called Yellow. Oh, sorry. Oh, what a thing to have done. And it was all yellow. Your skin, oh, your skin and bones turn into something beautiful. Do you know? You know I love you so. Oh, you know I love you so. Oh, thank you. Rose Ibadah. Maurice. Maria Manako. Lasa. Sila. I swam across, I jam across for you. Oh, what a thing to do. 'Cause you were all yellow. I drew a line, I drew a line for you. Oh, what a thing to do. And it was all yellow. Your skin, oh, your skin and bones turn into something beautiful. Do you know? For you I bleed myself dry. For you I bleed myself dry. Kulit. Mami. It's good. Look how they shine for you. Look how they shine for you. Look how they shine for all. How they shine for you. Look how they shine for you. Look how they shine. Look at the stars. Look how they shine for you. And all the things that you do. Thank you. Salamat po. Salamat. Tawa ko ng tawa Natatawa ako kay kasi. Lucila. Ay, grabe. Grabe ang kukulit. Hindi ako nakasali. Hindi Guys, ako kasali. shout out nga pala kay Nightbot. Nightbot, pakita yung out nga yan, mga damonggol na yan. Guys. Kahit mga ano lang, mga 10 minutes, Nightbot. Please. Idamay mo na si Kapansit. May kamukha si Sir Chubbs. Ha, sina? Ano ba? Yung ano, yung sa Orange Alan. and Lemons, yung Si sa Alan. Orange and Lemons na vocalist ba yun? Ay, I ganun. forgot Alan. the name. I Pogi forgot yun. the name. Kamukha niya si Alan. Pogi ka rin Taga naman. Morocco yan, ano, nak. Sa Kamukha Morocco. niya si Alan nga. Kaibigan Alan siya Kay? ni, ano, tugang, Alan ano, Kay? Matukwid. Hindi ako nagsabi nun. Bakit? Is, Hindi. Yung sa Orange and Lemons talaga, promise, Sir Chubbs. Kamukha mo. ano Oo, mga kanta kamukha nun, niya. nak? Yung Umuwi ka na, yakap sa dilim. baby. Ganyan. Ay, umuwi ka na, baby. Sabi nun ni Kapansit, Alan Kay daw. Hindi. Yung sa Orange and Lemons, kamukha niya. Ah, I swear. mga nakakabinay ko tinana. Walang mga, iwan ko doon. Ano Pati si nangyari? Nightbot. Pati si Nightbot. Ninang may request ako, Ninang. Ah, ano? Bakit Paki- ako? Bakit sa...
Pakilagay nga kay Nightbot yung ano, mga tina-type nila para ma-time out yan mga damonggol na yan. Hindi. Kakampi ko sila eh. Oy, Ay, Ninang, mag-last Isa song rin na ako to, para mag-end ka na. Maglasong na nga kami, aba? Mag-last song na ako. Ay, Para sa inyong dalawa. Oh. tama na, Ninang. But, Last song na. Last song na, Ano last daw? song na. Oy, masyado kasi seryoso kayo, oy. Masyado kayo Last song na, seryoso. last song na. Last Bakit song na, last song na. siniseryoso ninyo yan? Last song na, last song na. Yan mga yan kasi ano sila, malungkot. Last song na, last song na. Para sa lahat ng kinikilig. Wala lang. Ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay kong ito. Hangarap ko ang ibigin ka. Sa tuwing ikaw ay nariyan, sabay kong nadarama Dante Gulapa. ang kapal at ligaw. Wisit kang tinig, wari ko'y di marinig, pagkat namamangha at kausap ka. Kaya na, ayun Ano si naman si Makoy! Si Makoy, tama si Amazing Mami. Ang sinisigaw nitong aking puso, pangarap ko ang ibigin ka, at sa habang panahon ikaw ay masama. Ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay kong ito. Pangarap ko ang ibigin ka. Thank you, Miss Rose Labuton. Thank you for all that laughing emojis. How kaya ay nais din akong makapiling at ibigin, o kay sarap namang isipin na tayong dalawa ay isang damdamin. Ante ko din. Aking inihiling na sabihin mo ang nilalaman ng iyong puso. Pangarap ko ibigin ka, at sa habang panahon ikaw sama. Ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay kong ito.
Nightbot, paki-time out si Boss Amel. Ikaw na lang ang siyang parang lalong lumala sa buhay. Paki-time out si Boss Amel, ang babe ah. Pangarap ko, pangarap ko, pangarap. Pangarap mo ay si Ang ibigin ka. magre-request sa'yo na yung one song mo. Ano? Yung Paki, ano mo. po si Nightbot? Ano, Ninang? Yung nang dumating. Oy, puro one sila. Oh, ang kukulit nyo. Hindi ako makasabay. Nagtawag kayo ng backup? Bahala kayo, Nagigilak Jim. siya. Nagtawag ng backup si Madam Lucila. Ay, sige na. Para matapos na tong mga kalokohan nyo. Hindi ba masaya pag ganun? Oh, saya-saya nyo nga eh. Ang saya-saya nyo nga! Parang merong mayang iiyak mamaya. Tatatawa si Pakidamay po Miss si Rose. Pakidamay po si Rose Labudo. Labudo. Pakidamay Nightbot, pakialis ka yan. Ay! Kung pwede lang, si Nightbot na lang na manood. Sa araw-araw na gusto kang laging makita, nasasabi sa iyong paglalambing. Aba, nag-request pa si ate ka. Nagigigil ako sa inyo, mag-aalas 12 na. Hoy! Pakidamay po si Amazing Ma'am. Para bang pag wala kay, wala na ring saysay ang buhay kong ito. Wow. Tama na guys, iiyak na si Damong. Tama na. Wow. Huwag ka lang umalis. Ilang pakipalo naman, aba? Huwag ka lang lumayo. Dito ka lang sa aking tabi. Damonggol, makinig ka na lang kasi huwag ka na mag-comment. Nang dumating ka sa buhay ko, inago mong lahat, pati ang aking mundo. Binigyan mo ng ngiti at bigat ng buhay. Pangako ko sa'yo na hindi kita iiwan. Kapag ika'y lumalapit, ako'y natutulala sa'yo. Magaganda ngiti sa akin, at sana'y mapakinggan mo ang awitin ko. Oo talaga, sa February 14 may announcement nga ako. Nakaset na yung premiere ko, kaya pumunta kayong lahat. Ang makasama ka sa araw-araw at makapilang sa amang buhay. Huwag ka lang umalis. Huwag ka lang lumoy. Pagtsatsa ka ba? Dito ka lang sa aking tabi. Kang dumating ka sa buhay ko, binago mong lahat, pati ang aking mundo. Hinigyan mo ng ngiti
ligayang buhay. Pangako ko sa'yo na hindi kita iiwan. Yan, diyan kayo masaya eh. Papasayahin namin kayo. Mamaya mag-iiyak. Lagot, mamaya mag-iiyak talaga. Uy, ate and kuya. Hello po. Huwag ka lang umalis. Huwag ka lang lumaya. Dito ka lang sa aking tabi. Ay, Damonggol. Nang dumating ka sa buhay ko, inago mong lahat, pati ang aking mundo. Binigyan mo ng ngiti at ligayang buhay. Hangako ko sa'yo, Mami Aura, na hindi kita nang dumating ka sa buhay. Parang naiiyak. Inago mong lahat, nagja-jogging. Bigyan mo ng ngiti at ligayang buhay. Mangako ko sa'yo na hindi kita iiwan. Bahala na kayo, basta ako kumakanta lang ako. Kilig na kilig kayo ah. Oo. Mamaya Sige na, takip maiiyak. ng takip ng ilong. Kilig na Mamaya kilig din maiiyak yan. talaga dito. No comment na ako. Sabi ni Tugang Kapa, oy, Damonggol daw, dumating ka. Ayun, oh. Kasi sinabi ni oy, Damonggol, sabi tapos, nang dumating, ganun ang kanta mo nak. I-review mo to, mamaya. Kasi nag-comment si Kapansit, oy, Damonggol, ano ba yan? Daw, dumating ka. Ayun, oh. Sabi niya. Hindi, sinasaway ko lang siya. Sinasaway lang naman. Ito naman, masyado ka naman Tugang Kapansit. Ayan. Ang dami nyo, no? Ang behave mo yata, Manabi. Hindi. Siyempre, babe, ako kasi ako ang host. Mas gusto ko nasa baba. Kasi mas marami ako matatype. Tugang MM. Doon na lang tayo sa GC na. Oy, nagyaya ka pa ng Damonggol ka rin. Ay, si Chab nagtasalita, nakamute naman. Ay, nakamute kaya, Chab. Sorry. Nakamute kaya, Chab. Ito si Allen Kay ah. Wala. Hindi ka naka-broadcast. Hindi, si yan. Si Makoy. Si Makoy. Baba na lang tayo dito, parang istorbo ata tayong dalawa dito. Oy! Wala kayo dyan. Mauuna na ako, babae. Kasi mas gusto ko nasa baba. Kasi mas madaldal Mas ako. enjoy sa baba. Sir Chabs. Type dyan, hindi sila napagod talaga. Wait lang, Ninang. Sir Chabs, akala ko kampi tayo. Binibuild up kita kanina, kamukha mo si Orange and Lemon. Sa Alam sila niyo ang igaganti mo sa akin. dyan? Alam niyo kung sino ang pinaka-babe na viewers dyan? Si Mami Sino? Aura lang. Oo, si Mami Aura. Si Mami Aura lang. Oh. Palakpak lang yan. Mami Aura talaga. Siya lang talaga ang pinaka-behave dyan. Oy, alam na this one. Bigyan niyo yan ng panty. Sino walang panty? May panty naman yan, oy. Ay. Ano ba sa'yo? Tuwang ko sa inyo, ang kulit nyo. Oy, Valentine's na. Monday. Puntahan nyo si Chichay. Mag-live din ata to. Ay, ako'y maglalasong na Ninang, aba. Oh, sige, maglasong ka. Lasong na iiyak na yan. Wala kayo, magsayawang kayo dyan. Sayawang kayo sa kilig. Uy, muli pa. May request. Wala nang request. Inaaway nyo kami. Galit na galit siya. Galit ka sa kanila. Huwag kang magalit. Magkaiyak. Magkatapos na kami, Kai. Magkatapos Nangingitim na. ka. Magkapakboard kami.
Nangingitim ka lalo pag nagagalit ka. Tingnan mo ang tiyan, oh. Kadabunggol lang tiyan, eh.
Hoy, ABS-CBN, manahimik ka dyan. Tell me, naka-shutdown na kayo, aba? Let me everything inside in our head. Love string, so feeling the dark. Call tender chain, and they're walking on slow chain with pullers apart. When that light getting into your heart, baby, don't you forget about me. Don't you forget about me. Oy, ABS-CBN, naka-shutdown na ka, bata, lumabas ka dyan. You say, cover me, look my way, never loves me. Please give order, you down, down. Si Boss Amel yan, ABS-CBN, hinang. You recognize me for my name, or come by. Please give order, down. Hoy, kapansin! Hey, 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 hey! It's my feeling when into the air. I want hold on you and touch you the pain. Vanity and ala si Jimmy, lumabas na naman, Boss Amel. Don't you forget about me. I'll be your mamaya si TV5 lalabas dyan. And you know, baby, going to take you apart and put us back together in heart, baby. Don't you forget about me. Don't you forget about me. As you walk on by, will you call my name? As you walk on by, will you call my name? Will you walk away? Happy Valentine's, everyone. Will you walk on by? Will you walk on by? Will you call my name? What's it now? La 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 Ang laki ng tiyan ko. Sorry. Thank you, Nak! Ayan, 6 Oy. hours na ako. Thank you so much. Ay, Isagad mo pa, Chubbs, Ninang, kung thank gusto you. mo. Ay, sorry. Ha? Huwag na. Listen ka na. Kapoy. Ayaw nga, tapos na ba? Ayan. Uy, pwede ka ba? Tapos na ba? Ay, salamat. Gusto pa ni Sir Chubbs. Uy, ang kukulit nila. Oh. Gusto pa ni Sir Okay ba? Chubbs. Okay ka lang? Okay ka lang. Uy, thank you ha sa Enjoy until ako, end of sana next time hindi ka madala sa aking mga damunggol na mga inaanak niya sa taas. No? Ganda nga Thank you talaga, Chubbs, sa sa oras. Ang kaganda, may natuwa naman sa baba. Ang saya-saya nyo, di ba? Andyan ang ABS tsaka GMA. Mamaya, pag lumabas pa dyan si TV5. Oo, lahat ng Sikat na mga sikat na Ninang. nakita ko Kompleto. siya kagabi, si ABS, si GMA, doon
kay Tugang MM. Nandun sila Kasi eh. kay ano yan, ninja yan, ninang ni Boss Amil. Ah, Si Boss Amil lang yan eh. Binubuking mo naman na. Ikaw naman. Mamaya Oy, lalabas siya si TV4. ganon. Ay, maglasong katugang jobs. Okay lang. One more, Hindi, song. Okay lang. okay na ba yun? Ha? Okay Okay na ata lang. yan, Tugang eh. Oh, ha? Okay lang ba? Oo, okay lang. Okay lang. Sige. Thank you ha. Salamat. Tugang Welcome. Chabs. Thank you so much. Sana, salamat sa uulitin din. Ayan. Akala ko Hindi sana ka all. magsama. Sana all dito sa dalawa. Ayan. Sana mapuntahan mo bukas si Glenda. May live siya Sige, bukas. sige. Pero Okay. alauna siya eh. Madaling araw dito Chichay, sa atin. salamat. Tsaka Thank Lods you, Sir Records. Tabs. Uy. Nice to meet Okay. you. Pabang Thank you, mag-mine. ano. Gusto pa ni Lucilang mag-mine. Ayan. Oh, Di na gusto siya ni Madam kakanta. Ayan na. Lucila. Uy, pwede sigurong mag-request ng isang kanta, Lucila. Ayan. Sige, request ka dyan para Tapos din maglalastong ako. Ayan. Thank you. Trademark mo yan, Sir Amil. Trademark niyan Si lahat Chab, ng TV. baka mayroon Meron pang niya ninja. Thank you guys. Thank you sa team sa team ninyo Kapansi. Thank you so much and sa lahat ng mga tugang, sa lahat ng mga members ko and sa team Lods tugang. Kapansit. Ayan, Pwede salamat. rin, Kapansit. Alright, sige. Last song. This is my last song, guys. Ayan. Thank you. Yan. Kamukha ni Boss Amil ni McCoy. Yung sa Orange and Lemon. Uy, pogi yun. Oo. Si Boss Amil, Pogi ka kamukha ni rin, Bentong. Ay, Oy. Yes. si Boss Amil, kamukha ni Bentong. Oy. Tumawin na Yan o. pagkalambing-lambing ng iyong mga mata. Ayok kong tumingin, itong gumagalang. Pagkagaling-galing ng iyong mga sumpang, walang aawat sa atin. Okay, bilis namang maglako ng pag-ibig mo sinta. Daig mo pa ang isang kisap mata. Kanina'y nariyan lang mo ba? Bigla nang nawala. Daig mo pa ang isang kisap mata. Na May. Salamat. Lods Amil. Kaya sa lahat ng viewers. Ang listen. Tingin lang pagkaganda ng pagkasabi mo, sana'y tayo na nga. Kani-kanina lang pagkasaya-saya ng buhay kong bigla na lamang nag-iba. Okay, bilis naman maglaho ng ibig mo sinta. Daig mo pa ang isang kisap mata. Kanina'y nariyan lang mo ba? Bigla namang nawala. Daig mo pa ang isang kisap mata. ABS-CBN. DNA. Lods Amil. Amen. Kaya mo na ako. Kung bumagalaw, pagkalambing-lambing, itong umagalaw, pagkagaling-galing, kani-kanina lang, pagkaganda-ganda, kani-kanina lang, pagkasaya-saya.
Wala namang nawala. Daig mo pa ang isang kisap mata. Ang galing humawak ng mic, oh. Hawak na hawak, oh. Huwag mo hawakan sa ulo. Baka may tumalsik dyan. Masaway ka talaga na. Damong bultet. Pinaglimang ka naman. Alam mo, Uy, first time mo makasama yan si Chaps. Uy, pasensya ka na, Chaps, sa mga kukulit nito. Uy, nako, Diyos ko. Nagpaalam Pigil na na po pigil ako. lumawa kasi ng mic, eh. Oy, thank you so much, guys! Mag-end tayo. Ayan, last song. Thank you, Chaps! Maraming salamat po sa lahat. Yan. Thank you, thank you, Ay, thank you. Bye-bye na, Salamat salamat. talaga. Bye-bye, Thank you. Sir Chaps. Thank you. And Bye. thank you God's so bless. much. Thank Ingat, you. ingat. Salamat, Basta salamat. idol siya ba, ayusin mo paghawak ng mic. Sige, bye-bye po sa mga dyan sa baba. Tuturuan ka talaga. Wala Baka niya. may Oy, tumalsik dyan. mayos ka, nak, John. Oy, Bye na ako. ayan. Thanks, ah. Thank you. Ingat, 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 ingat. Salamat, guys, sa mga, sa support ninyo, guys, para sa inyo. Nakakakapoy ako sa inyo. Kapoy ako katatawa. Ay, thank you. A medida que los vehículos eléctricos se vuelven más Ay, maglalasog na si Ninang. Maglasong na ako. Salamat. Salamat. Elaine. Ninang, baba na ako, Ninang, ah. Thank you. Ay, baba na kami, Oh, Ninang. good night. Thank you. Good night, everybody. Night. Thank you, guys. Love you all. Wala na si Mari, Madam Pres. Salamat at tayo'y magkasama muli. Salamat at may gabing nakalaan sa kaunting kasiyahan. Love you, Chichay. Good luck sa premiere mo on Monday. One talaga. Salamat at tayo'y nagkasama muli. Salamat pagpawi sa uhaw ay may darating na araw. Kahit tamis ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan, tunay na kaibigan, kasama maaasahan. Salamat at tayo'y may damong gulang. Salamat, tunay kong mga tugang. Love you na, Mercos. Intayan Vlogs, thank you sa pagkakyat. And Chaps, thank you. Tugang Eugene, Glenda, thank you. Lunchbox, thank you. At sa lahat ng mga tugang. Kahit tamis ng ating samahan sa lungkot at tamang gulan, tunay na mga tugang, kasama ang maaasahan. Salamat at tayo'y may pinagsamahan. Salamat, tunay kong mga tugang. Good night, Ericos. At tayo'y may damong gulang. Salamat, tunay na kaibigan. Ayos! Bye-bye, everyone! Ingat kayong lahat. Love you all. Thank you so much. Ichay, MM24. Thank you, mga tugang. Amazing. Thank you. Auntie Codet! Love you! Lucila! Ma'am
Mami Aura. I mean, thank